Mga kapatid at hello hello and welcome sa Russia TV mga kapatid Kasama natin ngayon ang Punto Puno Punto At uh, ngayon ay November 18, 2024 mga kapatid At 8 dito sa Pilipinas mga kapatid Lunes na lunes at meron tayong debate na magaganap ngayon At ang topic ngayon ay patungkol dito sa patutunayan Ng ating affirmative na si Jesus ang pramis Messiah So affirmative natin si Brother Yesomar ng Catholic at uh, negative naman si Brother Eo ng House of Israel mga kapatid. So before natin simulan ang ating debate, meron tayong set up ng uh, debate kung ano yung mangyayari. So uh, 15 minutes sa presentation, 10 minutes sa pagtatanong, 10 minutes sa ating rebuttal, 10 minutes sa ating second cross at meron tayong 5 minutes na final conclusion. Mauna si negative at uh, mahuhuli naman si affirmative. Sa ating rules, mga kapatid, uh, same lang ito ng rules pa din ng Russia TV, mga kapatid. Pero meron lang tayong konting adjust adjustment sa ating pagsagot. Uh, 30 seconds yung kanilang pagsagot at uh, yun yung uh, pag usapan kanina, no? So, um... Uh, tanungin ko na lang yung dalawa kung sumasang-ayon ba sila sa lahat ng patakaran na nabanggit. Affirmative. Yes, uh, Mr. Moderator, sumasang-ayon pang affirmative. at sa negative naman. Yes, copy. Kaibigang Russia. Okay, mga kapatid. At um, before natin simulan ang ating debate, syempre gusto ko muna silang magpakilala sa hindi nakakakilala at uh, konting preview sa kanilang patutunayan ngayon at uh, syempre kung ano yung inaasahan nila sa kanilang katungkali. So unahin natin ang ating afirmatibo. Uh, pakilala ka kapatid. Yes, maraming salamat uh, Bro Rush. So isang pinagpalang gabi sa ating lahat po mga kapatid. Katoliko man o hindi katoliko, no? Brother Junry po, inyong abang lingkod. O mas kilala sa pangalang Yisumar, dyan po sa aking Facebook page. At uh, meron po tayong YouTube channel na kaabag sa simbahan. At sa gabi pong ito, uh, patutunayan ko po na ang promise misaya ay wala pong iba kundi ang ating pong Panginoong Iso Kristo. At sa tanong naman ng ating Mr. Moderator kung ano ang inaasahan ko, kaliwanagan. Hindi lang sa aking katunggali, kundi sa lahat ng mga hindi naniniwala na ang ating Panginoong Iso Kristo ang tunay na misiyas. Yun lang, maraming salamat uh, kap uh, kapatid na Rasha. Okay, so that is Brother John Reno or Brother Yesumar um one of the um speaker dito sa Punto Purpunto Punto at siya po ay isang Catholic mga kapatid. Uh, dako tayo sa tututol naman. ah uh, pakilala ka kapatid. Yes, magandang gabi sa lahat na mga nanonood ngayon sa debate namin ni kaibigan John Rhee. Ito na naman yung kaibigan, si Brother E.O. Ang, uh, sa House of Israel. Ang stand ko ngayon is ininigit ko yung stand ni kaibigan John at uh inexpect ko yung katotohanan katotohanan ang gusto kong malalaman kung bakit si Jesus ang kanyang uh, pinatunayan na misaya yun lang mga kaibigan magandang gabi okay mga kapatid that's is uh, brother EO or brother uh, Jerry no ng House of Israel mga kapatid ang tututol naman or negative sa gabi na ito. So simulan na natin ang ating debate mga kapatid. Pero bago yan, syempre gusto ko munang uh, mag-share yung ating mga nasa live dyan sa Punto Pool at dito din sa Russia TV mga kapatid. Kung gusto niyo yung mga ganitong content, ganitong pag usap eh, pwede kayong mag-share mga kapatid at pwede din kayong mag-comment dyan. You can react anything mga kapatid sa ating mga live at uh, baka uh, mamaya babasahin natin or titingnan natin ang pulso ng ating mga audience mga kapatid. So dito na tayo sa ating debate. Again, ang topic ngayon ay patutunayan ng ating affirmative na si Jesus ang promised Messiah. 15 minutes ito ni Brother Yesumar ng Roman Catholic Church. Your time start now. Bro. Maraming salamat Mr. Moderator. So again, uh, mga kapatid, uh, patutunayan ko po ng promise misaya ay wala pong iba ang atin pong Panginoong Hisokristo. At sisimulan ko po ang akin pong pagpapatunay sa isa pong prinsip, prinsipyo or principles na uh, pinaniniwalaan po ng mga dalubasa sa filosofiya. No? Uh, mayroon po silang uh, pinaniniwalaang prinsipyo about the principles principle of the cause and effect. no? Naayon po sa mga dalubasa, in every effect, there is or there was a definite cause. May ibig po sabihin, bawat pangyayari daw, meron daw po yung dahilan o mayroong kadahilanan. Bawat pangyayari, mayroong pong kadahilanan. At ano po ba ang ibig kong ipahiwatig sa inyo mga kapatid? Kasi kung mulat lamang po tayo sa kamalayan, sa katotohanan na nangyayari sa panahon natin ngayon, ng lantad na lantad or hayag na hayag na halos lahat na po ng mga bansa ay kilala na po ang nag-iisang tunay na Diyos, no? si Yahweh. At karamihan ng mga bansa, karamihan ng mga tao ay nagsiserve kay Panginoong Iso Kristo as the King, the Messiah, and our Lord and Savior. So sana po uh, sa simpleng pagpapahayag na yan nagrasp ninyo lalong-lalo na po itong ating kapatid no na natupad na ang ipinangakong misaya sa katauhan po ng ating Panginoong Hesus Kristo. At yan nga po mga kapatid ang naging dahilan no na kung bakit po ang mga paring Hudiyo o mga Pariseo ay hinatulan ng kamatayan ng ating Panginoong Hesus Kristo dahil po sa claim ng ating Panginoong Hesus Kristo na siya ang misaya ang anak ng kataas-taasang Diyos. Yan po ay mababasa natin sa Marcos 14:61 hanggang 64. At sa pagkakataong ito babasahin ko po ang complete Jewish Bible, no? So ito po ang ating mababasa mga kapatid. But he remained silent and made no reply. Again, the Kohen Hagadol, Kohen Hagadol means the high priest, questioned him, Are you the Mashiach ben Hamvorak? So yan po ang uh, prangkang tanong ng paring hudiyo, no? The Kohen Hagadol, the high priest sa ating Panginoong Isu Kristo, are you the Mashiach? Benhamvorak? Ben Vorak? mean anak ng katastaas taasang Diyos. Ikaw ba ang Mesiyas, ang anak ng katastaas taasang Diyos? So yan ba ay idininay ng ating Panginoong Isu Kristo, mga kapatid? Hindi po, bagkos ang kanya pong response dito ay ito. I am, no? Answered Yeshua. Yeshua means Jesus. Moreover, you will see the Son of Man sitting at the right hand of the Father coming on the clouds of heaven. So isa pa po sa clean name ng ating Panginoong Iso Kristo, aside po sa pagiging Mesiyas, ang anak ng katastaasang Diyos, He claim also that He is the Son of Man coming with the clouds. At dyan nga po naging, nagalit ng matindi ang pinunong hudiyo na pari, pinunit ang damit, at pinahatulan ang ating Panginoong Isa ng kamatayan. No? Sa 63 to 64, ito po ang ating mababasa sa Marcos pa rin ng chapter 14. At this, the queen meaning the high priest, tore his clothes and said, so pinunit ang kanyang damit, why do we still need witnesses? You heard him blaspheme. No? So, pinaratangan nilang nag-blaspheme ating Panginoong Isa Panginoong So what is your decision? And they all declared him guilty and subject to death penalty. So yun po ang pinakadahilan kung bakit pinapatay ng mga Hudiyo ang ating Panginoong Iso Kristo. Dahil hindi lamang niya ni claim na siya ang Mesiyas, ang anak ng kataas-taasang Diyos. He also claimed that he is the son of man coming with the clouds. Dahil mga kapatid sa Jewish literary, literature po, alam na alam po nila kung ano po ang pinapahiwatig ng ating Panginoong Iso Kristo. No, yung sinasabi po niyang um, son of man sitting or coming with the clouds. Pumapatungkol po 'yon sa propesiya ni Daniel, no? Isa pong messianic prophecy ni propeta Daniel sa kanyang aklat na kanya pong nakita. Mababasa po natin 'yan sa Daniel 7:13-14 at ito po ang ating mababasa. I kept watching the net visions when I saw coming with the clouds of heaven someone like a son of man. So yan po ang nakita ni propeta David no, coming with the clouds of heaven someone like a son of man. Bakit like a son of man? Dahil hindi po yan basta tao lang no kasi nga nakasakay nakasakay sa ulap eh in Jewish literature po Dios lamang po ang sumasakay sa ulap kaya alam na alam ng mga Hudyo kung ano ang pinapatungkol ni Panginoong Hesus Kristo when he claimed that he is the son of man coming with the clouds it means he is God mga kapatid kaya pinaratangan nila na nagbaspi mga ating Panginoong Hesus Kristo at patuloy natin ang na pagbabasa he approached to the ancient one, meaning God the Father, and was led into his presence. To him, ito po ang ibinigay sa kanya, sa the Son of Man, given rulership, glory, and a kingdom. So that all peoples, nations, and languages should serve Him. No, so yan po ang sinasabi ko sa inyo kagani na the cause of the effect is Christ Himself. No, siya po ang kadahilanan kung bakit karamihan ng mga tao ngayon serve Him as the Messiah, the King, the Ruler, the Lord, and our Savior, mga kapatid. Dahil yan po ang Messianic prophecy according po kay Daniel. At hindi po basta-basta nga kasi, kasi nga ang kanya pong pag-ruler according po kay Daniel, kung babasahin po natin ng patuloy, is from eternity. No? Ito po ang sinabi ni Daniel, His rulership is an eternal rulership that will not pass away. So when we say eternal mga kapatid, no beginning, no end po 'yan, no? So kung saan Diyos lamang po ang mayroon pong ganyang character or attribute, no? Eternal ang kaniyang rulership. Ibig sabihin, wala pa ang lahat ng bagay nag-rule -ru na siya mga kapatid. So yun po ang vision ni Daniel patungkol sa Misaya, no? Like a son of man, coming with the clouds. At siyempre, dahil meron pong hula patungkol sa Misaya, meron din po yung definite time na ibinigay ang Diyos para malaman ng mga tao kung kailan at kung sino ang Misiyas po na yan. So sa aklat pa rin ni Daniel, Daniel 9, 24 hanggang 27, ito po yung yung definite time na ibinigay ng Diyos para sa katuparan ng hula po na ito. No, Daniel 9, 24-27, pero babasahin ko muna ang verse 26 kung saan po sinabi o binanggit ang kamatayan. Yes, minutes. Uh, maraming salamat, Mr. Moderator. No? Sa Daniel 9:26 ay binanggit dito ang kamatayan ng Mesiyas. No? So ito muna ang una nating babasahin, mga kapatid. Ito ating mababasa. Sa complete Jewish Bible pa rin, After the 62 weeks, 62 weeks, ito po ay isa pong um, Uh, figurative number no pero na-decode na po ng mga scholar 'yan so mamaya babasahin po natin ang isang version ng Bibliya Tagalog para malaman natin malaman natin ano ba ang uh, bilang ng 62 weeks sa uh, literal na taon no so after the 62 weeks mashiach will be cut off and have nothing so matapos daw ng 62 weeks ang mashiach ay papatayin no at walang tutulong sa kanya So yan po ang ibinigay na taon or definite time kung kailan papatayin ang Mesiyas. At sabi ko nga, ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan kundi ng kaayusan. Kaya nagbigay po siya ng maayos na taon para sa katuparan po ng hula po na iyan. No? So umpisaan po natin sa uh, verse 24 no? at babasahin natin sa wikang Tagalog, gagamitin ko po ang, ang salita ng Diyos no, kung saan literal na binanggit ang taon, mga kapatid. Ito po ang ating mababasa. 490 years ang itinakda ng Diyos sa banal na lungsod at sa mga kababayan mo para tigilan nila ang pagre sa Diyos, para mapatawad ang kanilang kasalanan, para mapairal ng Diyos ang walang hanggang katwiran, para matupad ang pangitain at propesya, at para maihandog na muli sa templo ng Diyos. Kailan daw? 490 years ang itinakda ng Diyos para matopad ang pangitain at propesya. So 490 years ang definite time na ibinigay ng Diyos ayon po sa mga scholar sa 25. Dapat mong malaman at maintindihan na mula sa panahong iniutos na muling itayo ang Jerusalem hanggang sa pagdating ng pinuno ng hinirang. So ito po ah dapat malaman natin po, sabi dapat maintindihan na mula sa panahong iniutos muling itayo So mula nung uh, iniutos muling itayo ang Jerusalem, hanggang sa pagdating ng pinunong hinirang ng Diyos, lilipas muna ang 49 years. Yan, so mayroong 49 years, tandaan nyo yung 49 years, kasi mag a tayo dito para makuha natin ang tamang taon. At sa loob ng 434 years ay muling itatayo ang Jerusalem na may mga plaza at tanggulan maging magulo sa panahong iyon. So, ang time na nabasa natin dito is 49 plus 434, uh, binilang ko na yan, that is 483 years. Okay? So, sa 26 naman, itong una natin binasa ka ganina, pagkatapos ng 434 years, papatayin ang pinunong hinirang ng Diyos, yung Masiyak yung binasa natin sa Jewish Bible, at walang tutulong sa Kanya. Okay, so after 40 to 44 years, panahon yung napapatayin ang ating, ang Mesias no? Tapos, darating ang isang hari at sisirain ng mga tauhan niya ang bayan at ang templo. So, ito ang susunod na mangyari pagkatapos mamatay ng misiyas, no? Darating ang isang hari at sisirain ng mga tauhan niya ang bayan at ang templo. Ibig sabihin, ang Jerusalem at ang templo ng Diyos na nasa Jerusalem. Sisirain ng isang hari matapos mapatay ang misiyas. At ayon sa itinakda ng Diyos, ang pagkawasak ng... Ang pagkawasak at digmaan ay magpapatuloy hanggang sa katapusan. Kaya nga hanggang magpangayon mga kapatid, mayroon pa rin gera, hindi nawala ang gera. No? Ang katapusan ay darating na parang baha. Ang haring iyon ay gagawa ng matibay na kasunduan sa napakaraming tao sa loob ng pitong taon. So mayroon namang binanggit na pitong taon. After nasirain ng hari na iyon, ang Jerusalem ang, at ang templo ng Diyos, so magbibigay siya ng kasunduan sa napakaraming tao sa loob ng pitong taon. Okay, so bibilangin natin, kaganina, 49 years plus 434 years, that is 483 years, plus 7 years, that is 490 years. So yan po ang definite time no, na malalaman natin, malalaman natin mga tao na natupad na ang hula ng pagparito ng Misiyas. No, kaya kung babalikan natin sa 24, napakalinaw ang sinabi dito, no? 490 years oh, sa ang salita ng Diyos. 490 years ang itinakda ng Diyos sa banal na lungsod para sa katuparan at pangitain ng propesya mga kapatid. 490 years. At alam niyo ba sa aklat po ni San Mateo, uh, Mateo 1.17-18, so itinala niya, no? Na sa pagka labas ng mga Hudiyo, sa pagkabiyag na sa Babylonia, hanggang sa panahon ng Mesiyas, yan po ay for uh, 14th generation. No? Yan po ating mababasa sa aklat ni Mateo, sa complete Jewish Bible pa rin. Thus, there were 14 generations from Abraham to David. And then 14 generations from David to Babylonian exile, yung pagkalaya nila sa pagkabihag sa Babylonia. And from and 14 generations from the Babylonian exile to the Messiah era. So 14 generations mga kapatid, ang lahat-lahat ng panahon mula nung nakalaya sila sa Babylonia hanggang sa panahon ng Mesiyas. At alam nyo ba, sa pag-aaral ng mga scholar, no, ang pinaka kilalang uh, school of thoughts no sa Amerika, no, ang Cambridge University, ang kanila pong kwintada sa 14th generation sa ito po mga kapatid. Yan, pakita po natin ang Cambridge uh, University no? Cambridge University, ito po ang kanila pong commentary dyan. 14 generations, Uy, wait, wait, no, nawala, no, wait lang. lang. minutes. Yes, marami salamat, Mr. Moderator. Ito po ang kanila pong commentary. 14 generations, ang kwentada po nila is 490 years. An explanation of the genealogy of Jesus, no? Ito po yung, yung text, no? Matthew 1.17. So, yun daw, yun daw pong um, 14 generations, ang total na taon nun is 490 years na tamang-tama doon sa binasa natin sa hula ni Propeta Daniel na 490 years ang itinakda ng Diyos para sa katuparan ng propesya at ng mga pangitain ni Propeta Daniel. At kung babalikan po natin ang ang Ebanghelyo ni Mateo mga kapatid, sa 1.17 to 18, babasahin natin muli ito po ang kanyang sinabi. No? So, 14 generations from uh, Abraham to David, 14 generations from David to Babylonian exile, and 14 generations from the Babylonian exile to the Messiah. Here is how the birth of Yeshua, the Messiah, took place. So, napakalinaw po niyan mga kapatid, based po sa ating unang presentation, na ang katuparan po ng Mesiyas according sa Bible, Old and the New Testament, ay natupad sa panahon po ng ating Panginoong Isokristo, even sa kwentada ng mga uh, mga magigiting na mga scholar galing sa Cambridge University. So nawa po ay nalinawan ng lahat at uh, balik na po tayo sa ating uh, moderator para po sa pag-moderate sa tanungan. Maraming salamat Mr. Moderator. Okay, so diyan nagtatapos ang unang pahayag ng ating affirmative. Brother Junry or Yesumar ng Catholic mga kapatid. At uh, dako tayo sa unang pagtatanong ng ating negative. Brother Jerry or Brother EO ng House of Israel. Sampung minuto ito bro. Your time start now. So magandang kabi na naman sa ating mga kapatid. Lalo na kay Brother uh, John Ray. Ang una akong tanong kay Bigan. ah uh, Napag-aralan mo ba maigi itong Matthew chapter 1 na mga generation? yes or no? Well, sabihin ko sa iyo, yes, no? By myself, yes. Pero kung meron mang hindi ako naabot, uh, well, subject to ano 'yan, subject to to uh, pag-aaralan pa rin natin. So 'yan lang aking sagot. Dahil so, mo sure. dahil sinabi mo kanina uh, from the bed to the Messiah, your Messiah is 14 14 generation, tama ba? Yes, based po sa nakalagay na 14 generations from Abraham to David, David to the Babylonian exile, 14 generations, and then from the Babylonian exiles down to the time of Messiah is another 14 generations in total of 490 years according to Cambridge Cambridge University. At according sa hula ni Daniel, 490 years ang ibinigay o itinakda ng Diyos para matupad ang propesya kapatid. So, meaning, sangayon ka na itong tunay na misaya ay descendant of David kasi ang you know, sinabi mo kanya mga generation ni David tama ba Yes descendant of David ayon po sa hula ni Isaiah um 111 11, no kung mabasahin natin sa hula ni Isayas, uh, basahin lang natin no Isaiah 11:1 ito po ang ating mababasa Ah uh, Okay, mamaya na lang no kasi maubusan ako ng oras. Ay saya 11:1 galing po sa sa lahi ni David ang maghahari kapatid. So dahil sinabi mo na ang maghahari na misaya ay galing sa lahi ni David, ah uh, ito bang si ang misaya ay kalahi din ito ni Solomon? Yes, of course kasi magka 'yan sila um, kung babasahin mo yung Matthew 1, no? magkalinya po yan sila kapatid. From David, Solomon, to Hikonayas, uh, Jehoiakim, Hikonayas, Je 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 and then to Christ. Mag magkalahi yan sila bro. Isang linya yan sila. So ayon ka din na isa sa mga ano, isa sa mga lolo ni Jesus is si Abiod. si Abiod. Anong ibang uh, kasi iba-iba kasi yung pagkapangalan yung abiod, hindi ko alam kung ano yung ibang term niya sa sa pagkapangalan sa ibang version no Pagka sa ibang ano, ano ba yung pinakaiba niyang pangalan bro? Hindi ko ano yung abiod niya. Abasahin abis, ko na lang sa ano ah. Anong version ko. mo? Kasi iba-iba kasi yung pagkasali ng pangalan eh. Okay. Pwede mas stop the time para basahin ko? Hindi. Ganito. Time stop mo na. So, kasi okay. Na, so ganito na, bro. Okay. Um, So ganito bro, ganito, wait lang bro. So ganito bro, kung magre-respond ka doon sa tanong ni Brother Yusumar, hindi ko papayagan yan kasi dapat magtanong ka lang bro. Tapos si Brother Yusumar naman ay sumasagot ba? Iniisip ko as kasi as na part lang yon ng sagot niya, yung parang patanong ba. Pero okay. um, <clears throat> kung gawin mong premise bro, eh, pusid ka pa din ha. So Brother um, EO, ah uh, pusid okay. ka sa tanong mo bro. Sabi mo kasi, uh, sangayon ka na yung totoong misaya ay descendant of David at yun ay mababasa naman. Ngayon ang tanong ko ganito na lang. Sangayon ka ba na isa sa kanyang mga lulo ni Jesus, si Yekonia? Oh yes, yes, yan si Jiu Yakin. Yes, isa yan sa kanyang uh, ninuno. Okay. So, dito na So yes. So dito muna tayo sa <coughs> Dito sa Mark chapter 14 verse 61 to 63. Nagtahon, nagtanong ang kuhinagadol, ikaw ba ang misaya? Di ba tama? Yes or no? Yes, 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 yes. Okay. Bakit kaya tinawag sa sa mga kuhinagadol na team si Jesus? Ano well, yes, malinaw dahil sa kanyang claim that he is the Masiyat the son of the living God, the son of man coming with the clouds. Apat yon na kanyang clean At uh, kaya nga, inakusahan siyang blaspheme. Dahil sa Jewish literature, pag sinabi mong, uh, son of man coming with the clouds, that is God. No? He is the son of God, the living God. Kaya nga, inakasahan siyang nag-blaspheme. Dahil hindi lamang niya klinin na siya ay masyak, klinin din niya na siya ay Diyos, kapatid. So, ibig mong sabihin, kaibigan, yung pagkamisaya ni Jesus ay self-claim lang niya. Yes or no? Self-claim? Self-claim na totoo. Dahil siya nga ang katuparan, hindi naman niya i-claim yan kung hindi totoo. No. Time stop, time stop, time stop. Objection ng negative, ano yan? Yung tinanong ko, yes or no ang yung option. Self-claim ba o hindi? Yes or no? Okay. Um, counter objection na, Mr. Moderator. Ang objection dito sa categorical, no? Ah, uh, bro, yes, Umar Anong counter, daw? Counter objection ko, gusto ko muna maklaro yung sinasabi niyang self-claim. Self-claim ba na nagpapanggap lang, na claim-claim lang? Or self-claim talaga dahil claim-claim na siya talaga yun? Dalawa kasi yun, eh. Okay, so ilalagay Saan sa ko dalawa? Ko? Okay, ilalagay ko muna to sa clarification, bro. Ah, oh, clarification. Depende, oh, depende yan sa kanya kung ika-clarify niya, ha? Okay, masyempre. Uh, bro, EO... Uh, Ika-clarify mo ba yung word na self-claim daw? Anong ibig sabihin mo doon? Um, uh, ano nga yun bro? Claim-claim lang? Or... Oh, self-claim lang na, ano lang, kasi may self-claim lang. Pag may lang, kasi hindi totoo yan. Pero pag self-claim na, uh, self claim na, claim na sa sarili na siya talaga yun, turn ako sa, sa siya talaga yung nagpapatunay na siya ang misias Bro, bro ika-confirm, oh, uh, uh, ika uh, okay. ano mo ba? i-clarify ko yung tanong Sige ko ah, pa para nang ni kaibigang John Ray. Di ba nagtanong ang Kohin Hagadol na siya ba mm -hmm. yung misaya? Tapos, sinagot niya, siya, siya daw ang misaya. Tapos, mm -hmm. ang next, nag-blaspheme. So ngayon ang tanong, kasi ista ni kaibigang John Ray, is nag si Jesus. Ngayon ang tanong, yes. Ay, claim ba niya yon Yes or no? Yes, self-claim niya. Yeah, dahil talagang Kinim niya sa kanyang sarili na siya talaga kaya nga hindi siya natakot hatulan ng kamatayan kasi hindi sinungaling ating Panginoong So Kristo. 1 Peter 2.22, walang anumang kasinungalingan ang lumabas sa kanyang bibig. Kaya nung kinim niya, kinim niya that, that, that he is the Messiah. At sa panahon nila, ang daming napagaling niya na may sakit, na based sa hula ni Isayas, yan po ang isa sa sa magiging mangyayari sa panahon ng Misayas. Maraming gagaling na mga sakit at mabuhay pa siya ng patay. Okay. Kasi ang pinag-uusapan natin dito ay yung promise Messiah. Siya yung promise Messiah. So ngayon ang tanong, ito ba yung sinabi mo na, na Messiah na sinabi dito sa Mark chapter 14? Yes or no? Yes, siya yeah, yung promise Messiah na ipinangako. Ibig sabihin ng promise, ipinangako ng Messiah na darating. At nung dumating na nga siya, he claimed that he is the Messiah na ipinangako ng, ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta. He is the promised Messiah. Promise na past tense kapatid ah, sa panahon na natin Past tense, ED na, may ED. P-R-O-M-I-S-E-D Promise Messiah Ibig sabihin, nahayag na sa, pamam sa katauhan ng Panginoong Iso Kristo para, ang, para magiging tunay na Messiah ay kailangan ng self-claim niya? Yes or no? Of course, kailangan ng iproklama kasi ngayon ang nga ang magandang balita eh. That is the essence of Ebanghelyo, to proclaim. No, Mark 1:15. Ang Ebanghelyo is to proclaim the kingdom of God. At 'yun na isa sa pagproklama, ang pagpapakilala sa kanyang sarili. Ang daming mga Hudyo na kakilala sa kanya, kaya nga sumunod sa kanya eh. Mark 1, um, John 1, um, uh, Matthew 16. At many verses pa sa Bible na pinatutunayan mga Hudyo ang patunay na siya nga ang Misaya. Okay. Ayon sa Daniel chapter 9 na binasa mo, ang wala na ba silang kasalanan hanggang ngayon yung Israel? Kasi sabi dito sa English kay Bigan, uh, sabi dito sa English, sa huh? English huh? uh, sa <coughs> 70 weeks are decreed ha? Huh? to put an end to... Um, objection version. man, Mr. Muna, Mr. Moderator, objection muna. I'm stop muna. Uh, um, ibigay niya objection yung bro. talata. Habang nagbabasa siya, Mr. Moderator, uh, gusto ko makita yung talata para sabay kami magbasa, Mr. Moderator. Okay, so... Uh, anong verse yun? At anong version? verse uh, yun? request yan, bro, ha? Anong, uh, anong verse daw yun, Brother EO, kung pwede mong ibigay, bro? Verse at version kasi English yung gusto niya eh. Ah, uh, kaibigan ano, Uh, objection uh, ako ah, counter-objection. Counter uh, ito ay, dapat lang siyang sumagot sa kanyang ina inilatag. Mm -hmm. So inilatag naman ito niyang Daniel chapter 9, verse 24, hanggang sa next mga mm -hmm. verses. Kaya nga, doon ako nagtanong. So, makinig lang siya, kasi, alam naman namin na yung English, mga version <laughs> na yon mga, Tagalog, lalo ng Tagalog is version. Kaya nga, okay. dito, nagtanong sa kanyang inilatag in English Okay okay So um, ang aking take doon sa objection doon sa specific na verse pati pa yung translation uh depende talaga yan sa nagtatanong either i sabihin niya or hindi ha Pero kahit sa uh, yung pagtatanong niya wala okay lang yun sa akin um, valid um, ano pa din yan question So bro EO uh, proceed ka sa pagtatanong bro. Uh, pwede namang mag-clarify lagi-lagi si uh, brother um, Yesumar. Uh, okay. proceed ka bro. Sabi dito sa Daniel Temission. chapter 9 verse 24 in English, 70 weeks are decreed for your people for you to sit apart for your sit apart city. To put an end to the transgression, to seal up sin, to cover crookedness, to bring everlasting righteousness. Ang tanong ngayon, uh, wala na bang kasalanan ang kasi sabi mo ito yung fulfillment of the Messiah kanina sa stand mo. Wala na bang kasalanan ang ang Israel ngayon? Yes or no? No, meron pa rin kasi ang ang hula niyan mga kapatid, kapatid na, na ano hindi naman na matatapos na yung kanilang pagkakasala. That is uh, pangungusap no ng angel, no? To put end for your transgressions. Uh, matatapos at ang ang pinapatungkulan diyan hindi lang naman ang buong Israel no kasi ang pag pagtutubos ng ng Mesiyas buong, buong mundo man buong mundo ang pagtutubos niya sa pamamagitan ng kanyang pagbabayad sa mga kasalanan ng lahat hindi ng particular Israel lang Okay sabi mo pangungusap ito bakit nakalagay dito decreed hindi ito De pangungusap kay Bigan yes or no Yes nga, decreed nga. O, ano nga yan eh, kung babasahin nga natin sa Tagalog, no? Uh, sa Tagalog ko babasahin para mas madali nating maunawaan kapatid, no? Um, 9.24 yung binasa mo, no? O, Daniel 9.24. Ang malinaw kasi dito, ang panahon kung kailan darating ang misiyas, no? So, ito ating mababasa, 490 years ang itinakda ng Diyos sa banal na lungsod at sa mga kababayan mo para tigilan nila ang pagrebelde. Para tigilan nila, para. Hindi, hindi naman sinabi niya na mawala na agad. Time stop, time stop. Objection. Kung napakinggan mo yung tanong ko kaibigan, pangungusap ba ito o hindi? Kasi nakalagay decreed ang ang sina, ang ginawa mo nagbasa ka na lang kay bigan hindi mo sinagot yung yes or no okay okay so uh, um, objection ako Mr. moderator counter objection um, so ang objection mo na dito bro yung sa yes or no daw uh, um, counter objection bro yes counter objection sumagot ako sinabi ko na decreed nga eh sa english eh Decreed eh. pero sa pangungusap na sa pangungusap na paraan kasi kung mabasahin mo ng astagano ayano ano ka ba napakalinaw eh Oh, 40 okay. years itinakda ng Diyos ang banal na lungsod para tigilan nila ang pag pagrebelde okay. sa Diyos. Okay, okay, bro. So, yan, pero... Okay, okay na, bro. Okay, na, bro. Oh, okay, okay. Okay na, bro. So, ganito, um, ang objection patukong sa categorical, yes or no. Ah uh, now, ganito, brother Jotoromi, dahil nag-object ka pagkatapos doon sa pagsagot niya ng 30 seconds, bro, ba? Uh, para doon sa time natin, bro, uh, pwede mo na lang ulitin yung tanong bro tapos ipasagot natin ng yes or no ah uh, posit ka muna brother Jotoremi yung so ang tanong ko yung bang decreed ay pangungusap yes or no yes or no utos ngayon utos yon pero kung babasahin mo nga sa Tagalog na version kapatid, ang gusto ng ang gusto ng ng anghel na nagsalita sa kanya si Angel Gabriel para tigilan nila ang pagrebuild sa Diyos. So utos siya na parang pangungusap ba na para pigilan nila ang pag, pagrebuild sa Diyos. 490 years ang itinakla niya para pigilan nila ang pagrebuild sa Diyos. So yan ang point ko diyan. Utos yan, decree, decree nga sa sa English eh. Okay, expiration time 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 time. 10 minutes. Okay. okay, so dyan nagtatapos mga kapatid ang ating first na uh, cross examination. At syempre, dako tayo sa ating unang pagpapahayag bilang negatibo ni Brother EO ng House of Israel. A uh, 15 minutes para sa bro. Your time start now. Yes, mga kaibigan, magandang gabi sa lahat. Uh, hindi ba niyo alam, mga kaibigan, sa siwis na pamamaraan, maraming tinatawag na masyak. May masyak na kuhin, may masyak na lider, at masyak din na propeta. Ngayon, ang pinag-usapan namin, kung hindi ako nagkakamali, ay itong messianic leader. Pero ang tanong, si Jesus ba yun? O hindi? Kasi madaling kaibigan na sabihin, Lalo na sinabi ni ano kaibigang uh, uh, Isumar, yung stanya is si Jesus is nag nag, na, nagpagaling ng mga may sakit. Ang pagpagaling ng may sakit kaibigan, lalo na kung ito'y nagdadala sa iyo ng ibang katuruan patungkol sa Diyos, ay isang sinyalis na sa isang bulaang propeta. Ayon sa Deuteronomy chapter 13. Ha? So, ibig sabihin, kung ikaw ay gumagawa ng mga miracle, pero ikaw naman ay nagiging Diyos, kagaya ni Jesus, na uh, alam naman ng mga Hebrew na isa lamang ang Diyos, sima Israel, Adonai Elohino, Adonai Echad. Nag-iisa lamang ang Diyos na uh, pinaniniwalaan namin mga kaibigan. At yun yung nagbigay ng isang promise patungkol sa Misaya. Kailan yun mga kaibigan? Doon nangyari sa si Kan Samuel chapter 7 na sinabi niya kay Propheta ay kay David Himelik na isa sa kanyang mga descendant ay magiging hari sa de, sa tinatawag na Davidic uh, dynasty. Basahin nga natin mga kaibigan kung siya ba talaga yon. Tingnan natin na isahin natin mga kaibigan ang sinabi ng Diyos doon. Chapter 7, chapter 7 verse uh, 9, 10. Sabi dito, ang Diyos mismo, And I shall appoint a place for my people Israel, and shall plant them, and they shall dwell in a place of their own. No longer be afraid, neither shall the children of wickedness oppress them again as at first. Ang mga mangyari, kaibigan, gusto ng Diyos na ang kanyang mga piniling mga piniling uh, uh chosen people will live in the appointed place which is being covenanted o na ito'y nakapromise kay Propeta Abraham, yung kanaan. Ngayon, anong mangyari kay Bigan? Kaya nga kanina, self-claim na yun ni Jesus. Self-claim daw. Hindi pwede ang isang self-claim kay Bigan for the sake sa mga lahat. Ang sabi dito, isa sa mga sabi, di ba? Sabi ng Diyos, i i i doon I shall appoint a place for my people Israel and shall plant them. Ngayon, ang Israel alam natin na nagkasala sila. At sila ay na na na, na, na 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 diaspora sa iba't ibang uh, mga bansa sa mga guyim. Sa kadahilanan, hindi nila sinunod ang kautusan, the law of the land. Na kung saan take note the law of the land is parallel to the everlasting land being promised to the prophet Abraham. Na kung saan itong misayang ito, siya yung maghahari doon kung ito ay mangyari na anong ma kuan mga mga pamamaraan may tinatawag na ingathering, ingathering. sabi dito sa basahin natin mga kaibigan na kung may mayroong mayroon kayong mga mga uh, kasulatan basahin natin dito sa para isa-isahin natin ha huh? oh Chap uh, Jeremiah 33 ha huh? oh Jeremiah 33 uh, magsimula tayo dito sa 6 to 9. I will bring health and healing to it. I will heal my people and I will let them enjoy abundant peace and security. Ngayon, mayroon ba silang abundant peace? Dahil kung mangya, ito'y, ito'y effect ito na kung saan after the gathering of the people of Israel. Kasi ang sabi dito sa Hosea, kaya sa kanina tinanong ko talaga, self clean ba yun? Kasi ang sabi dito sa Hosea chapter 1. Sabi dito, ha? Tingnan nyo mga kaibigan, and the children of Yahudah and the children of y Israel shall be gathered together. So mayroong in-gathering and appoint for themselves one head. nakalagay, ano hindi claim. Appoint. Kaya nga, may requirements po to be a Messiah. Hindi talaga, kaya nga, nag-blaspheme si Jesus kasi hindi siya nakapasa sa tinatawag na uh, Uh, requirement to be a Messiah. Ang ginawa lang ninyo is nagumawa gumawa kayo sa sa Daniel 7 ah uh, Daniel 9. Nagtinanong ko, wala na bang kasalanan ang Israel ngayon kasi decreed yun eh, utos. Anong sabi doon? Utos 'yun kaibigan. Ha? Para malaman ninyo may utos diyan para oh, basahin nga natin 9:24 ang utos dito, to? Uh, to put an end to the transgression, to seal up sin, to cover crookedness to bring in everlasting righteousness and to seal up vision and prophets and to anoint the most set apart. Hindi nangyari pa yan, kaibigan. Sabi mo kanya, may, lang tanong ko, may kasalanan lang pa bang Israel? Mayroon pa. So yung 17, yung 7 weeks na sinabi mo, yung 49, 490 years, ay wala yun. Bagsak, kaibigan, kasi yung, yung gusto ng Diyos na, i, para matapos na yung mga kasalanan nila, yun yung ginawa. Ha? May ginawa ang Diyos. Ha? So ngayon, kahit na sumasumahin mo pa yan isa-isa, pero ah, ito yung pinaka, ang pinaka, kung oh, mga kaibigan. Tinanong kita kanina, kaibigan, na uh, ito bang si Jesus is descendant of uh, niya Yes! Alam ba ninyo na yung si Propeta Jeremias, isa sa mga propeta, ay may sinabi na isang curse, isang sumpa. Dito sa Jeremiah 22. 22 verse 30. Sabi dito. Oh, sabi dito. The said Adonai. Write this man referring to Yekonia. Down as childless. Oh, childless. A strong man who is not to prosper in his days, for none of his descendants, including Jesus, shall prosper sitting on the throne of David take note, ang pangako kay Bigan, balikan natin ang Samuel, uh, ikalawang Samuel, chapter uh, 7, verse Plus 8 uh, minutes. Uh, 12. Sabi dito, when your days are filled and you rest with your fathers, sinabi ni si, si Danie, si David, I shall raise up for your seed after you who comes from your inward parts and shall establish his reign. Huh? Sabi dito, he, he does build a house for my name and I shall establish the throne of his reign forever. I am to be his father, and he is my son. If he does perverse, I shall reprove him with the rod of men, with the blows of the sons of men. Ibig sabihin, kaibigan diyan pa lang, hindi ibig sabihin, walang, hindi pwede magkasala ang misaya. Sa inyo is perfect eh. Mamaya, titirahin ko yung pagka-perfect na misaya ninyo. Oh. But my kindness does not turn aside from him as I turn it aside from Saul, whom I remove from before you. And your house and your reign are to be steadfast forever before you your throne is established forever mga kaibigan So isa sa mga mga mag, mag upo sabi ng Diyos sa kanya isa sa inyong mga descend upo dyan sa iyong trono Kaya nga sabi sa Isaiah 9 9 ano nine, seven, sabi dito Oh Isaiah 97 itong sabi dito of the increase of his rule and peace, there is no end upon the throne of David and over his reign. O, okay. klaro mga kaibigan, trono ni David, bakit pa ulit-ulit trono ni David? Bakit pa ulit-ulit trono ni David? Kasi, dynasty ang David yan, kaibigan, hindi dynasty ang Jesus. No? So, ulitin ko, itong pagkamisaya ay hindi ito pwedeng i-self-claim, kaibigan, kasi ayon sa propesya, ha? O hindi nyo, ang, ang inyo lang instant is ito lang Daniel na propesi ang the rest ay ah, hindi na oh and the children of Yehuda and the children of Israel shall be gathered together take note and appoint hindi claim appoint for themselves one head sino yung one head na yan ayon sa Isaiah sa Ezekiel oh Ezekiel Uh, Ezekiel chapter, uh, wait lang ha, Ch chapter 37, verse, uh, magsimula tayo dito, sa sa 21. Sabi dito, oh, and speak to uh, the said the master Adonai, see I am taking the children of Israel from among the Gentiles. So ito yung in gathering. Wherever they have gone, and shall gather them from all around, and I shall bring them into their land, yung kanaan. And I shall make them one nation in the land on the mountain of Israel, and one sovereign, oh, one leader, shall be sovereign over them all. And there shall no longer be two nations and let no longer be divided into two reigns. Sabi pa dito, and they shall no longer defile themselves. Hindi na sila magkasala, sabi dito, with their idols, nor with their disgusting matters, nor with any of their transgression, and I shall save them from all their dwelling places in which they have sinned. Ngayon, nakadiaspora pa ang mga Israel. Hindi pa sila nakabalik sa, sa kanaan. Sabihin mo, nangyari na yon Si, si Jesus yung, yung, ano, yung katuparan ng, ng messianic leader na ipinangako? Sabi mo ipinangako sa mga hintil? Hindi. Ang misaya ay pangako para lamang doon sa mga Israel. Na kung saan ang Israel sinabi, you are the light of the nation. Hindi yung yung Gentile magiging light of the of the Israel. Baliktad yung nangyari. Sabi pa dito, and I shall cleanse them and they shall be my people and I'll be their Elohim. O sabi to, while my while David, hindi Jesus, my servant is sovereign over them. Hindi pala si Jesus. Nako, kaibigan, nakalagay, ito is prophecy. Mabasa, prophecy. Hindi si Jesus. Litra po litra. And they shall all have one shepherd and walk in right rulings and guard my law and he shall do them. Oh, guard my law. Kayong mga RCC, anong ginawa nyo? You broken the law. You abolished the law. Pero ang totoong misaya ay he guard the law. Sabi nito, 25, And they shall dwell in the land that I give unto Jacob, my servant, where your fathers dwelt, and they shall dwell in it, and they, their children, and their children forever. And my servant David, be their prince forever. Oh, tingnan na, forever daw. And I shall make a cabinet of peace with them. So may, dapat may cabinet of peace. Ngayon, ginigira pa ang Israel. Oh, an everlasting cabinet is it with them. And I shall place them and increase them and shall place my seat apart place in their midst forever. And my dwelling place shall be over them, and I shall be their Elohim, and they shall be my people. Puro ito, propesya. Hindi pa nangyari kay Bigan. O, take note ha, may ingathering. Una, bako sila pipili ng misaya. Hindi pa nangyari, wala pang ingathering. Take note, ang Israel ngayon is only part of kanaan. Yung palibot niya, puro mga, hindi yun mga Israelita, mga mga Palestinians, mga Islam na patuloy silang ginigira. Anong sabi dito kay Bigan? Balik ulitin natin para maintindihan talaga. Sabi dito sa chapter 7 verse 10 ng Samuel, And I shall point a place for my people Israel. And I shall plant them, and they shall dwell in a place of their own, and no longer be afraid. Neither shall the children of wicked oppress them again. Oh, As at first, even from the day I appoint ruler over my people Israel, and have care, cause you to rest from all your enemies. Anong sabi dito? Palagi silang ginigira. Kaya gusto ng Diyos na doon sila minirahan sa... sa That's two minutes. Diyos. Tama na ba? Two minutes, Time na? bro. Oh, ipinangako ng Diyos yung kanaan. Kaya siya doon sa kanaan, maglalagay siya ng isang leader. Tawag yon is Messianic leader. Isa sa pinakamahirap nilang Ah, uh, gibahin ito kay Bibian. Nak, nakalagay yung pangalan. Kahit nabasahin mo sa English, walang tinatawag Bin David, wala. David talaga. Oh. Yung nakalagay David. Si Jesus, sabi na Dios, ngayon. Ngayon, doon natin malalaman kung si Dios si, si Jesus ay magiging false prophet siya. Kung false prophet na, disqualified na sa magiging propeta kasi ang sabi ng Dios, ganito. ulitin ko para sa sa inyo, sa para sa mga sa Tura, ito. Ah, ito sabi, When there arises among you a prophet or a dreamer of dreams and shall give you a sign or wonders and the sign or wonders shall come true where she spoke to you saying let us go after other mighty ones which you have not known and served them. Do not listen to the words of that prophet or dreamers of dreams. So sabi just huwag kang makinig. So kahit na anong sabihin pa ninyo na Diyos si Jesus ay huwag kaming makinig kasi yung pagka, kung magkaroon naman katotohan yung sinasabi niya, yung nakasulat sa inyong mga gospel, ay isang tampalatandaan na isang bulaang propeta si Jesus. Hindi lang bulaan, siya pa ay nagiging bulaang misaya kasi nakalagay doon, David. Nakalagay na may, mayroon ng pangalan, kaibigan. Hindi na mapalitan. Oh? Isa pa, hindi dapat self-claim. May tinatawag na appointment. Sino yung mag-appoint, kaibigan? mamaya itatanong ko sa iyo. So handa kayo sa tanong ko mamaya kasi ngayon is nakalimit pa ako sa mga tanong. Pero mamaya tanungin kita ng mga medyo hindi naman masyadong mahirap. Yan lang muna para makatanong kayo ng mababa. Okay, so dyan nagtatapos ang unang pagkapahayag ng ating negative. Brother Jerry or Brother EO ng House of Israel, mga kapatid. By the way, sa mga bagong pasok dyan sa ating live, ang pag-uusap na ito, mga kapatid, ay patungkol dito sa patutunayan ko na si Jesus ang promised Messiah. Yung nagsalita kanina, mga kapatid, siya po si Brother Jerry, yung negative. At uh, yung ating affirmative ay yung magtatanong ngayon na bibigyan ko ng 10 minutes. Brother Yesumar ng Roman Catholic Church, your time start now, bro. Maraming salamat Mr. Moderator. So Brother Jerry, uh, unang tanong ko sa iyo bro, ano, uh, una mong sinabi dapat ang pamamaraan ay sa Jewish na pamamaraan. So ibig mo bang sabihin na based sa, sa aklat ni Isaiah 43 Jess na ang ang saksi sa lahat ng mga ito ay mga Hudyo sa ngayon ka ba dito o hindi? Objection, hindi ko pa nilatag. counter objection Mr. Moderator. Type stop na Okay, ang objection dito ay um, hindi pa daw nilatang. Mayroong counter objection dito. Anong yes, counter? hindi ko naman sinabi mo na ayon sa sinabi niya. Ang may nasabi siya kaganyan na pinakauna niyang sinabi sa Jewish na pamamaraan. Nabanggit na niya, sinulat ko eh. So, base kasi gagamit ako ng may uh, my premise Mr. Moderator, gagamit ako ng talata sa Isaiah. Okay. Premise ko to, hindi ko sinabi na ginamit niya to. Based sa kanyang sinabi na Jewish na pamamaraan, sangayon ba siya sa sinabi okay, okay. ng propita na isayas na ang magiging saksi sa lahat ng mga ito ay mga hudiyo, sangayon ba siya o hindi siya sangayon, Mr. Moderator? Based okay. sa kanyang sinabi na Jewish na pamamaraan. Okay, okay. So, magda-decide muna ako. Uh, doon sa uh, objection na uh, hindi ko nilatag, uh, actually, ibabalik ko ito kay Brother EO kasi hindi ko alam kung sasagutin mo ba or doon lang sa nilatag or hindi bro pero nasa iyo naman yung pagsagot bro paano mo iti-take ulit yung tanong na ito bro in the next question mo ba kasi hindi mo nilatag or doon sa 20 seconds kasi sa katunayan ang dali ng tanong sabi kasi dito wait wait bro ano ulit bro nawawala yung boses mo sa akin? Ano ulit yung sasagutin? Ko na, baka akalain ng mga iba na nahirapan. Ng, actually, ang dali ng tanong kasi sabi okay. dito. Oh, oh wait, see... lang, wait, lang, bro. Wait lang bro. Sa moderator bro, dito ka muna bro. Sasagutin hmm. mo to ng 30 seconds bro. Tama? Yes. Okay, proceed bro. I-on ko lang yung time ha. Proceed. Okay. Sang ayon, ayon ka ba na doon? 4310, you are my witnesses. Yung, yung servant, yung tinatawag na tribe of Israel to to know to believe and understand na may isa lamang Diyos so si Jesus kung i-force niyo i-sinuksok niyo si Jesus na maging Diyos ay ito ay hindi naman ito sinang ayuna ng mga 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 Israelita kasi may isa lamang Diyos ang pinaniniwalaan ng mga Israelita kaibigan so bagsak si Jesus dito kung siya ay nag-claim objection, Ask Mr. Moderator. Question. Objection. Time stop. Objection. Yes. So, objection natin. siya, Mr. Moderator, pero iba yung paliwanag niya. Ang simple lang ng tanong ko, Mr. Moderator, sangayon ba siya sa pahayag ng Diyos sa pamamagitan ni Propesya Isayas na ang saksi sa lahat ng mga ito ay mga Hudyo? Yun lang. Okay. Yes. Um, again, oh, di yes. hindi inan okay. yung sangayon. Or oh, hindi. So, yes. okay. Ulitin ko. Okay. Ganito bro, ang objection kasi bro, napaloob siya pagkatapos mong sumagot ba? Ngayon, okay. ag-, ag, ag gaya ng kanina sa So, ibabalik ko kay Johnrey kung tatanong niya ulit. Yes, uh, Para for clarification, Mr. Moderator. Positive. Ayon sa salita ng Diyos sa pamamagitan ni Isaias, Mr. Moderator, sang ayon ba siya na sinabi ng Diyos ang saksi sa lahat ng ito ay mga Hudyo. Yes, sang ayon talaga ko, hindi yung mga scholar na ibinigay mo kanina. At ang patutunayan dito na ang Israel, sila'y magiging witness to know, to believe, understand that there is only one God, not Jesus. We know that the, the name of God is written in tetragrammaton, not Jesus. Kaya nga, naging bulaan si Jesus dito. At yung scholar na binigay mo, hindi yun, hindi pwede natin na magiging standard of uh, knowledge yon. Ito yung mga Israel ang dapat nating Next uh, question. Next question. Okay, dahil sinang ayunan mo na ang saksi pala sa lahat ng ito ay mga Hudiyo, Okay? Ayon sa sa aklat ni Juan 141, the first thing he did was to find his brother Simon, si Andres ang pinapatukulan dito until him we found the Mashiach which uh, the word means one who has been anointed na sinasabi mo ka ganina. Sabi ni Andres, kasi sa Tagalog yan si Andres yan, nakita niya ang Mashiach Maniniwala ka ba sa sinabi niya na siya isang Hudyo Hindi. Kasi ayon sa Jewish naman, ayon sa Deuteronomy chapter 17, siyo yung mag-final verdict, yung mga libitang pari at mga hukom sa panahon yun na nandoon sa lugar na doon inilagay yung pangalan ng Diyos, hindi yung ordinary person, kagaya ng binasa mo. O, Deuteronomy chapter 7 verse 17 verse 8. oh. yun. Next question. Next question. Okay, dahil sinabi mo ang final verdict, ang mga pari, sangayon ka ba kay Jeremias? Jeremias 889, na ang mga paring iyan ang nag-distort sa Torah. Hindi Ay, nila... Wait a minute. Mr. Oh, Mr. I, moderator, tayo, objection, on. Mr. Moderator. Okay, objection <laughs> mo na. Wait lang, bro. ha. Objection <laughs> mo na sa ating affirmative. Yes, uh, hindi pa ako nasa, natapos, Mr. Moderator, at sumapaw na. Okay, okay. So, Mr. ganito... Okay, oh, dito. ah uh, itutuloy muna natin yung tanong straight para buo yung tanong, ha? Uh, bro, um, uh, yes, mar, Yes, ko. kasi pinaloapan ko lang kasi ang i-recap ko lang, Mr. Modeto, para maunawaan ng lahat, ang tanong ko kaganina, sangayon ba siya sa Diyos na ang saksi sa lahat na may ito, mga Hudiyo? Sabi na, ayon siya. Pangalawa kong tanong, ang isang Hudiyo na si Andres, nagpahayag sa saklat ni Juan, nakita na niya ang, ang masyak, meaning the anointed one na sinasabi niya. Tapos tinanong ko siya kung sangayon ba siya kay Andres na isang hudyo. Sabi niya, hindi raw. Kasi ang sagot niya, according sa libitiko daw, ang final verdict daw ang mga hudyo. Kaya nga pinaluapan ko. Based dito kapatid, ito na yung tanong ko Mr. Moderator, based dito sa Hirimias Otso na ang mga eskriba o mga, mga parisiyo, no? they reject The word from Adonai, sila din ang nag-reject. Sangayon ka ba na sa ayon sa hula ni ni Remy, ang mga pari din niyan ang nag-reject sa salita ng Diyos. Sangayon ka hindi ka sangayon? Hindi. Kasi hindi mo naintindihan ang litang scribe. Saan na nakalagay yan? Puhin para magiging pare. Scribe yun. Skalar. Nagasulat. Hindi yon pare. Yun. Okay, next question. Next kung question. ayaw mo sa kung ayaw mo sa Hermia si Hermia sa dito kay sa Malakas do 7. Ano sotso? Sinong mga sinabihan dyan na pare na hindi sumunod sa sa salita ng Diyos? Sinong mga pare 'yan ang sinabihan dyan sa Malakas do Sotso? Sino 'yan? Yung paring libita, kaibigan. Pero take note, kaibigan. Hindi lahat ng paring libita dapat natin sangayunan kasi ganito, kaibigan. Dapat siya yung mayroon pang isa, dapat may final verdict from the judge. Meaning, from di ba sabi doon sa Deuteronomy chapter 17 verse 8, paring libita at yung mga judge o hukom, yung mga hari. Hindi lang pari lang, nag-iisa. Kaya nga, yung sinabi mo kanina, si Andres lang, hindi sure, ako niwala doon. Okay, maraming salamat sa pag-amin mo na yung mga libita din pala ang, ang hindi naniwala sa salita ng Diyos, sa hula ng Diyos. Ngayon, sabi mo, si ano lang, si... si time stop time stop para nagsasalita si iyo bro uh, natatabunan yung boses mo bro ha pero parang nagsasalita ka bro Mister Okay bro sige bro May tinat sinasabi siyang ano kasi nangalingan uh, Counter okay. si objection Mister Moderator Oh wait lang wait lang Okay so Wait pa, Hindi pa ka, Okay okay sige bro uh, brother EO. Uh, okay hindi lahat ng pari ha huh? uh, hindi lahat ng pari kasi may isa pang Parti okay, na okay, dapat. Okay, okay, okay. so ang ano pala dito, yung yung merong kasinungalingan, tapos nag-explain ta kung ano yung uh, uh, may, da, uh, dapat meaning ng kung ano man yon. Ah uh, brother, just ah brother jondol. Uh, yes, ano bro. Counter objection mo dun. Counter objection ko, Mister Moderator, kasi sinabi ko lang yung sinabi niya na mga mga libita din, ang sinabi sa malakas dosuto na na hindi sumunod sa salita ng Diyos, malakyas din. Eh, siya nagsabi nun, sinabi ko lang salamat sa pag-amin na ang mga, mga, mga libita din pala ang hindi sumunod sa utos okay, okay. ng Diyos. Okay, okay. So, uh, ganito. Uh, ganito. Magde-decide yung... mo na ako, bro. Yung... Sumunod. Wait lang, bro. Wait lang, bro. So, ah, <laughs> uh, dito kasi, bro. <laughs> um, either uh, para sa'yo nga, ay eh, tama or mali, yung observation ng kabilang panig, tinitake ko yan, bro, as a um, valid answer naman sa kanya yon. So, nasa audience naman yan. Kaya nga kayo nagde-debate, di ba? So, ganito muna. Tuloy-tuloy muna tayo. Either nagsisinungaling o hindi yan. Pusid pa din yan. Uh, bro, uh, yes, Omar. Uh, pusid ka sa uh, pagtatanong. Okay, Mr. Walter, maraming salamat. So, balik ako dun sa tanong ko kasi mga hudiyo ang nakakaalam sa... sa mga pangyayaring ito. Sabi niya ganyan na, si Andres lang daw. Okay, dagdagan natin. O si Philip naman. Time stop time stop time stop stop, mas, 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 stop. mas, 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 Parang na hindi na 'yan na natanong yung mga latag ko kanina, nabansin ko wala siyang tinanong oh. sa mga latag ko. Ibig sabihin oh. ba is eh, hindi niya maano? Makontra? Okay, Kasi okay. Kasi ayun sa ating ating rules, dapat yung sa latag, hindi sa kanyang latag. Okay, okay, okay. So, um nag-object ka bro dahil Counter objection uh, doon sa tanong niya na dapat hindi, ba, hindi mo nilatag. Ni uh, brother, jun jun de Counter-objection, Mr. Moderator. <laughs> Pusid ba? Yes, counter-objection. Ah, wag niya kung sabihan, Mr. Moderator, na hindi ko nagtaksi. Uh, lining ito sa mga sagot niya sa akin, Mr. Moderator. Siyempre, hindi pa natapos yung yung mga tanong ko sa kanya bago ako mag-move mag mag sa another question. Kasi, sinabi mo kasi, ka kay Andres ka lang, eh, mayroon pa, mayroon pa. Kasi okay. puro nag okay, hindi itong nagpatunay. Hindi. Okay, okay, okay. Oo. Okay. Oh. Okay, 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 okay. Nakuha ko na. Okay. Uros, so, ang... Um, <laughs> sige bro, sige so nito. Ang objection ni brother um, EO patungkol doon sa line of questioning na tila ba yung mga nilatag niya hindi daw natanong. Sabi naman ni Junry eh, yung tinatanong niya is about doon sa habang sinasagot ni brother EO. Ngayon, uh, dito naman ako kasi usually ibabalik ko lagi yan sa nagtatanong. Uh, tinatanong. Uh, he can use 10 seconds brother EO or sabihin mo lang next question dahil hindi mo hindi mo pa nilatag yan automatic naman yan next question eh so hintayin mo muna yung buong tanong bro tapos tingnan na natin kung paano uh, bro ha yes. maraming salamat pake, Mr. Moderator pakibuo yung tanong tapos tingnan natin yes isa pang talata song, yes isa pang talata Mr. Moderator isang hudiyo pa na si Philip Found Nathaniel and told him, "We found the one that Moshe wrote about in the Torah, also the prophets, it's Yeshua ben Yosef from Nazareth. So, kahit si Philip, si Nathan din. No? Answered him, Nazareth, can anything good come from there? Come and see. Philip said to me, Yeshua, so Nathaniel coming toward him, and nadirikta ko na dito sa, sa sinabi ni Nathaniel. Nathaniel said, Rabbi, you are the son of God. You are the king of Israel. Oh, Mr. Moderator, sumasapaw eh. Ta time stop muna, na, time stop. Uh, ang Brother premise, EO, bro. Uh, Mr. Moderator, ang, ano, ilang minuto ba yung premise? Uh, wala kasing time yung sa premise ng ano, bro. Pero time naman niya, bro. Time niya to lahat. Uh, umaandar yan. So wala pa tayong rules dyan doon sa kung gaano kahaba yung premise niya ba. So po, na um, continue pa din to, bro. Kasi okay. ka lang, Brother General. I, Mr. Moderator, I-revise ko na lang yung question ko, Mr. Moderator. I-lahat ko na lang na apostol. Kasi lahat naman ng na mga apostol is may mga, mga hudiyo naman yan. O. Lahat ng mga Kali hudiyo, oh, lahat ng mga hudiyo kapatid na naging apostles ni Panginoong Isokos so na patunay na siya ay misiyas. Sangayon ka ba sa kanilang lahat ng mga hudiyo o hindi ka pa rin sangayon sa kanila? Hindi nga. Kasi yung, ayon sa Torah, Deuteronomy chapter 17, ang final verdict ay yung mga paring libita at mga hukom sa panahon kung saan nandoon sa uh, lugar na nilagyan ng kanyang pangalan. Kaya hindi yon alongside with the Torah. Self-claim lang niya yun. Next question. Next question. Ulitin ko na naman ang malakas na sotso kasi sa, bumalik ka na naman sutara o sinabi na naman dito si, inamin mo na kaganina na ang mga paring ito mga paring libita sabi dito you corrupted the covenant of Levi says Adonai. Diyos na mismo ang mga paring libita nag-corrupt sa kanya salita. Maniniwala ka ba sa kanila o sa mga hudyo na pinili ng Diyos? Tama yun pero ang ni-corrupt niya is the covenant of Levi. Take note the covenant of Levi nakalagay. Hindi mo ba nabasa? Covenant of Levi ang kinorrupt nila hindi yung covenant of God. Nako. So, okay, maraming First salamat. Question. Where in the Bible that the covenant of Levi is not the covenant of God? Ilan mo ba yung promise ni Levi? Ay objection, objection Mr. Moderator. Time stop, time stop, time stop, time stop. Okay, anong objection natin? Saan niya nabasa na ang covenant of Levi is not the covenant of God? Okay. Okay. Uh, Nag-object ka bro, then naghahanap ka ng mababasa chapter and verse. Oh, six. para maano lang, ma -simple, Moderator, para lang ma-clarify -ma natin itong uh, pinagsasabi okay. Niya, Mr. Moderator. Okay, okay, okay. Uh, Brother Io, meron ka bang counter objection bago ako ha? Wala na, sim simple, an kahit na okay, out of okay. topic, hindi yan, ni yan yung okay, okay. matatagpan ko. Okay, so ganito bro, uh, ang object uh, maghihintay lang si Brother Junry na may bigay yung chapter and verse. Buuin mo lang bro John Reha, hintayin mo yung 30 seconds tapos mag-object ka ulit kung uh, walang nabanggit. Uh, proceed ka lang brother EO sa yung pagsagot. 30 seconds bro. bro EO, proceed ka bro. Ay, yes bro. Ganito, kaibigang John Reha, para maintindihan mo yan. Lahat is cabinet of God. Pero may cabinet of living. Ano yung cabinet of Living na nandoon sa Malakay? Yung ika po. Yung mga ika po, isa sa mga cabinet of Living yan. Na, na, ano, na, kung basahin mo yung ano, Malakay. Isa yun sa mga ano. Kasi yung Libby, siya yung magiging pari, magpakailan yun. Hindi yung mga Katoliko. Yun yung cabinet of Libby. Yung nakurap nila. Hindi yung cabinet of God with the Messiah. Next question. Okay, maraming salamat. Inline pa rin to sa sinabi mo na mga Hudiyo ang nakakaalam no sa sa mga pangyayaring ito. Sa mo ka ganina na bula ang propeta si Kristo kasi yung mga pagpapagaling niya hindi galing sa Diyos. Uh, tama ba yung sinabi mo ka ganina o mali? Mali yon Ang sinabi ko, ganito. Isa sa mga palatandaan na siya ay bulaan, siya ay nagpapagaling na mas may sakit at inangkin niya, turo ninyo na si Jesus ay Diyos kaya naging bulaan siya ayon sa Deuteronomy chapter 13. Yun yun, kaibigang John Re. Okay. Yun bang pagpapagaling ng Panginoon Kristo na nagpagaling siya ng mga may sakit, ang daming napagaling niya, nabuhay pa siya ng patay. Para sa'yo, kabulaanan ba yun o galing yun sa Diyos? Galing sa Diyos yun, pero yung pagsasabi niya siya ay misaya at Diyos, ay nako doon siya nagkamali, nagiging bulaan siya kasi ayon sa Deuteronomy chapter 13, kung may isang propeta o si er na magsasabi, at nagkatotoo yung sinabi niya, lalo lang pagpapagaling, pero nag-udyok nag, ano, nag siya sa pagsamba ng ibang Diyos, yun yung kabulaanan. Okay, maraming salamat. Based sa hula, sino yung darating na magpapagaling ng maraming sakit? Kasi sabi mo, galing sa Diyos eh. So, based sa hula ni Esayas, kung alam mo yung talata, sino ang darating na magpapagaling ng mga may sakit? Diyos o hindi dios ay Diyos yun. Diyos yun. Pero si Jesus ay hindi Diyos yun, kaibigan. Kasi kung magkaroon ng, Diy ng another God, dalawang God na. ba diba? Yung standard ng mga ng mga, is mga Israel, isang Diyos lamang, kaibigan. Alam natin na lahat na kapangyarihan ay nagmula sa Diyos. I mean, lahat ng ginawa ay sa Diyos yun. Pero kung ikaw mag-aangkin na ikaw ay isang Diyos, naturo ninyo ay kabulaanan yun. Time, time, so time, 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 time. 10 minutes time. Okay, so dyan nagtatapos ang first stage ng ating debate mga kapatid. At dako tayo sa ating rebuttal naman. 10 minutes ito. So Pa-shoutout muna tayo mga kapatid. Kay, Siyempre kay Aladin Gregorio ng Baptist. Nandyan lagi yan. Emi Alfonso, uh, Sister Emi. Mahal na mahal ko yan. Shoutout sa iyo. Uh, kay Sister Grace Barrios din ng um, freelancer. Ayan, nandyan si Sister uh, Grace. Si Kalka Edong Manalo ng Templar. Shout out sa'yo bro. Kay Niluch Labena. Kay Noel Abahes. Ayan. Uh, shout out din kay Benson Ticueva. Uh, kay um, uh, nandyan din si ah uh, Ray, Renyang Yang -Smey, Ayan. At uh, si um, si ba to? Si Nodge Pemor. Ayan. So basa tayo ng ilang mga comment mga kapatid. Ha? Uh, sabi ni Vincent Cueva, ha ha ha, sabi ko nga, pwede ako dyan, wag lang sa talunan. Sa to din kay Ren Yang Smay, paktay ka, iyo, ha ha ha. Sabi naman ni Grace Barrios, ang matapang na warrior, ma iinggit sa duwag na tulad mo. Ah, uh, okay, shout out din kay Karl ka Manalo, tagkilig si iyo. Shout out din kay um Vincent Balahera Cueva. Oo, kaya nga may uh, Leluch Labena, isa bang Zion CEO? At uh, shoutout din si Eme Alfonso. Ah, always already yan si Bro Junri. shoutout din kay Noel Abadjes. Juice si Jisa sa Bisaya. Juice si Jesus sa Tagalog. Okay. Si Arturo Junior, ano to? Kailan to natatag? Bagong sulpot ba ito? Maliit na sulpot. Hahaha. Ha, ha. Okay mga kapatid, tuloy-tuloy lang tayo. Murik, pilapil, shoutout sa'yo bro. At um, gusto ko lang i... Aha. Gusto ko lang um, i-shoutout mga kapatid. Ang ating uh, kapatid na si... Uh, Brother Dinis Butik, ayan, uh, na tayo ng libro, Christianity or Islam, mga kapatid. Dalawang libro to. At um, maraming salamat, uh, kapatid. So, dako tayo sa rebuttal. Uh, dito tayo kay Brother um, Yes Sumar, mga kapatid. Again, ang topic nila ay si Jesus, ang promised Messiah. Your time start now, bro. Hold, hold on, audio, bro. Yes, uh, maraming salamat, Mr. Moderator. So, ang atin pong kapatid na si EO, um, member yata ito ng Six Bam, laban-laban, bawi-bawi <laughs> na mga sagot. Sinundan ko lang yung ano niya, pahayag mga kapatid. No, kasi sinabi niya, eh, Jewish na pamamaraan. Sinabi niya yan eh. Kaya, dapat mag tayo sa pamamaraan ng mga Hudiyo. Eh, pinangako kasi ng Diyos sa kanila ang makakaalan, mga saksi sa mga bagay nito, ang mga Hudiyo. No? Isaiah 43.10. Tapos, kukuntrahin mo yung mga hudiyo. Hindi ka naman hudiyo! Kapatid, hindi ka naman hudiyo! No? Pinaparatangan mo lang yung mga taong na nakakita sa panahon na nandyan si Kristo. Lahat sila, yung labing dalawa, nagpatunay na, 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 na si Jesus ang Mesiyas, mga hudiyo yun. Ang ano ang naging ano niya, naging, naging, naging pamlaban niya, ang final authority daw, ang mga libita. Hindi mo pala alam ang ang, ang malakis. It dinumigsa sila kasi nga hindi nila hindi nila ginampanan ng kanilang pagka pagkapari. Naglead sila ng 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 ano sa mga Hudiyo, naglead sila ng kakalaglagan. Hindi mo pala alam 'yun eh. Oh, sabi niya sa pahayag niya kanina, si Panginoong Isokristo, nasabi niya, bula ang propeta eh. Bula ang propeta. Kaya tinanong ko, pinakonfirm ko Sinabi ba talaga niyan? Binawi naman niya na hindi naman daw niya sinabi na na bulang propeta. Yung daw ang pag pag-claim lang na siya ay Diyos. Pero yung pagpagagaling niya ng mga may sakit, ano daw yun? Ah uh, gawain daw yun ng Diyos. Pero yung yung pag-claim niya na Diyos ay hindi daw yun. Yun daw ang nagpabulaan kay Panginoong Kristo. Kaya tinanong natin, Isaiah 35 uh, verses uh, 4 to 6 sino ang darating para magpagaling sa, sa mga tao? Diyos o hindi Diyos? Diyos daw. Hindi Diyos si Kristo. Hmm. Ano ka ba naman? No? Tapos, ang um, mga pinag, pinag, niya dito na maraming misiyas. Kapatid, napaka-specific ng topic natin. Ay no, marami ang misiyas sa Jewish tradition. All king, all priest, all prophets are masaya. Even si, si Cyrus eh. Anointed one din siya. Even the Israeli, Israel itself is is anointed one ni saya. But our topic is the specific Messiah. No, wag mong i-evade ang issue. The topic is very specific, the promised one at ang pinatotohanan ng si Kristo. You're just evading the issue eh. Gumagawa ka lang ng ano ng argumento para malito ang mga tao. Uh, hinabol mo ako sa hinabol mo ako sa Daniel 9. 24 to 27, pero nagtanong siya sa decreed, bakit hindi mo hinabol yung mga taon para mapag-usapan natin? Sabi niya, wala daw yun. Hindi mo lang alam. Hindi mo lang alam. Kasi hindi mo kayang i-ano ang hula ni Daniel. Hindi mo kayang ipaliwanag sa tao. Magsasalita ka lang dyan. Decreed, decreed. E, ano ang may sabihin ng Hindi na nagkasala. Decreed nga iutos yun. Na pagdating ng misiya, huwag na kayong magkasala. Yun ang kaya na binasa ko sa Tagalog para maunawaan mo. Kasi nag ka nang nag Pero ang nasa isip mo, hindi na sila magkakasala. Decreed nga, utos. Ano ka ba? O. Oh, tapos sabi mo pa dito, Jeremiah 22.30 daw. Hindi niyo ba alam na sa Jeremiah 22.30, si Hikonayas ay sa kanyang mga anak, ano daw, tawag dito, uh, sa Jeremiah 22.30 daw, wala na daw susunod. Basahin mo ng maigi ang talata. Yung nagbabasa ka lang without, ano, without, without understanding ba? O, oh, basahin natin anong sinabi sa Jeremiah 22.30 para maunawaan mo. The said the Lord, Write you this man childrens, a man that shall not prosper in his days. In his days, sa kanyang panahon lang. O for no man of his seed shall prosper, sitting upon the throne of David and ruling any more in Judah. So dyan lang siya. Hindi nga ang, ang verse 23. Ano bang sinabi sa verse 23? O, basahin natin sa 23 hanggang 1 to 6. Sinabi niya, David daw, may David. Galing kay David yon Ang sinasabi mong David. We'll be unto the paadis. Sa five na lang again para makasave ako ng oras. Behold, the days come. No, darating ang araw. Say the Lord that I will raise unto David a righteous branch. Branch, kapatid, hindi si David mismo. Branch, sanga ni David and a king shall reign and prosper and shall execute judgment and justice in the earth. Sabi niya, Israelita lang daw, in the earth, buong mundo yan. Buong mundo yan. In his days, Judah shall be saved and Israel shall be dwell safely and his name, whereby he shall be called the Lord of Righteousness. Hindi, David. The Lord of Righteousness. Sino yan according sa mga Hudiyo? O Saint Paul, adong sabi ni simple. Paul? Sino yang uh, hari na galing kay David, branch ni David sa 25, ayan o, righteous branch of David. Hindi si David mismo yan. Righteous branch of David na maghahari. Reign and prosper. Oh, uh, in his days, Judah will be saved. Anong tatawag sa kanya? The Lord, our righteousness. Sino yan? Romans 3.22, isang hudiyo, si Pablo, sabi niya, And it is a righteousness that comes from God through the faithfulness of Yeshua, the Messiah. Kapatid, huwag mo kontrahin yan. Kasi, inamin mo na na mga hudiyo ang binigyan ng Diyos na maging witness. Hindi ikaw. Hindi ka hudiyo. Huwag kang magpakahudiyo. Dahil delikado ang nagpakahudiyo. Basahin ko sa iyo. Revelations 2.9 Pahayag ng misiyak. Masiyak namin na hindi mo kinikilala na tunay na Diyos. No? Revelations 2.9 Basahin natin sa Tagalog. Huwag kang magpakahudiyo kapatid. Dahil hindi ka tunay na hudiyo. Sabi ni Panginoon Iso Kristo, nalalaman ko ang iyong kapigatian at ang iyong kadukhaan na ikaw ay mayaman at ang pamumusong ay mga nagsasabing sila'y mga hodiyo at hindi gayon, kundi isang sinaguga ni Satanas. Kaya, stop claiming that you are a Jews. You're not a Jews. Okay? You're just a simple dabawinyo. Kapatid, pakalinaw eh. O ano pang sinabi niya? Israel lang, Israel lang daw. Magroon sa Israel. Israel. Nakinig ka ba sa istan ko? Ha? Nakinig ka sa istan ko? O, basahin natin ang hula ni David. Hindi mo yata binabasa yung yung propesya ni David eh. Oh, propesya ni David. Propesya ni Daniel eh. O, oh, the promise one saya. Ang hula ba ni David ay ano lang, Israel lang? Napakalino dyan. O, oh. oh, bakit hindi ko maano, ah, yan ko na lang uh, Daniel 7:13 to 14. Napakalinaw dito eh. Oh, ayun ang ulan ni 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 Daniel. Sabihin mo, Israel lang, Israel lang, Israel, Israel. Oh, ang binabasa mo, Israel lang, pero hindi ang Israel lang. Oh, I kept watching the night visions when I saw coming with the clouds of heaven. Ito, hindi ko pa naman na, hindi ko pa natanong sa iyo, Toy, eh, kung alam mo ba ang konsepto nitong coming with the clouds of heaven, kung alam mo talaga yan eh. O oh, someone like a son of man. Coming son of heaven, someone like son of man. Ano ang konsepto niyan? In Jewish literature. O, oh, to him was given rulership, glory, and a kingdom. So that all peoples, nations, languages should serve him. Hindi ko natalong sa'yo ito. Mabusan no? lang ako ng oras eh. Just two minutes. O, oh, sana nga ano dyan? Sana sinasabi mong Israel lang, Israel lang. Ang binabasa mo, Israel lang. Isa lang bang talatang alam mo? Daniel 7, 13-14, according sa Jewish rabbi na si Rashi, that is a Messianic prophecy. Ang sinabi niya, all peoples, nations, and languages should serve Him. Serve Him, kapatid. Magising ka sana. No? Pakalinaw. Ano pang mga binanggit mo dito na hindi ko na nga naisulat yung iba eh. Sa dami ng pinagsasabi mo, si David daw, si David, Like David 'yon kung babasahin mo yung yung sinasabi mo pinagmamalaki mo Ezekiel 37 4 uh, 20, 20 3724 3724 ng Ezekiel ito ang pinagmamalaki mo eh Ah oh, ito Ito eh My servant David My servant David will king over them and all them will have one shepherd Kapatid kung babasahin mo sa Tagalog yan scholarly speaking Magandang balita Biblia. Katulad ni David yan. Isang tulad ni David. Hindi yan si David mismo. Isang tulad ng lingkod kung si David. Katulad lang ni David yan. Hindi yan si David mismo. Kaya nga, advice ko sa iyo, pag nag-aaral ka ng Bible, basahin mo lahat ng reference sa Bible para makuha mo yung, yung dynamics of ano ng mga scholar. Kasi hindi naman tayo mga scholar, bro. Hindi din tayo mga hudiyo. Sa ngayon ka, ang mga hudiyo ang pinili ng Diyos na maging kanyang witness sa lahat ng, ng lahat ng ito. Eh lahat na lang mga hudiyo hod, mga na na sumunod kay Panginoong Sa mga hudiyo lahat yan. So, wag mo niyo magpilitan na mga paring libita lang. Eh mga paring okay. libita, itinakwil lang ngayon ng Diyos eh. Maraming salamat. Okay, so dyan nagtatapos ang rebuttal ng ating affirmative. Uh, Brother Yasumar ng Catholic. At dako tayo sa 10 minutes, second cross ito ng negative. Brother EO ng House of Israel, your time start now po. Sa Ezekiel chapter 37, kaibigan, ano ba ang nakalagay sa English? My servant David or like David sa kanina mong ipinisintar? Yes, um, David nga, David lang. Kaya nga, kung ikukumpara natin ang scholar sa iyo, maniniwala ko sa si scholar. Kasi ang sabi ng scholar bro, sorry to tell, mas maniniwala ko sa si scholar kaysa sa iyo. Ang sabi ng scholar, itong sinabi ng scholar. Oh, um, nawala niyo, basta yung binasa natin ganila, nawala. No, Daniel 37:24. Sabi ng mga scholar, yan ay katulad lamang ni David. At yung katulad ni David na yan, Isaiah 11.1 at Jeremiah 23.5-6 branch galing sa kanyang branch. So, tama ba ang nakalagay, kaibigan, may servant David? Tama ba yon o no? Tama, pero mali ang iyong pagkaunawa. Kasi nga ayon kay Isaiah 11.1, ano lang nga yan, supling nga yan, galing sa kanya yan. Hindi talaga si David yan. Ga? Basahin natin ang Isaiah 11.1. Ah... Isaiah 11.1. Kaya gusto ko talaga dapat one minute eh. No? Isaiah 11.1. Naputol na tulad ng punong kahoy ang pagkahari ng anak ni Jesse. Ngunit katulad ng pag-usbong ng mga bagong sanga na pinutol ng puno sa lahi niya ililitaw ang isang bagong hari. O, yan, galing yan kay David. ko question. Lilito ang bagong hari. O, dito tayo sa pinag pinagkon mo kanina, Jeremiah 22 verse 30. Ang sabi dito, may tinatawag na curse o yung ano yun sa ano may sumpa. Ngayon may mabasa ka ba na binawi ang sumpa? Yes or no? May mabasa ba na binawi ang sumpa? Um I don't know kung meron man ha. Pero sa objection, objection. Time stop, time stop, time stop. May ano objection ng ating negative? Six sa ating kapatid na si John Ray may dalawa kang pinagpipilian, yes or no. May mabasa ka ba na binawi ang sumpa dito sa Jeremiah 22 verse 30, yes or no? Okay, um, objection uh, counter dito, objection, dito, Mr. Moderator. Yung objection dito yung kategorya. Yes. Kalah. Dato, dako tayo sa uh, counter objection. Yes, Mr. Moderator. Ang sagot ko ka, Mr. Moderator, dahil hindi ako sure kasi hindi ko naman nabasa pa lahat ng Old Testament. No? Pero, pero, although Kilos si si si, si Kunayas hindi po nag, hindi po nahinto sa kanya ang pagpili ng Dios dahil Hagay dos okay, okay, okay. 28 to 30 Mr. Moderator pinili si Zero, Zero Babel ng okay. Dios Okay na bro So ganito um, ang objection kasi dito yung yes or no pa Kung hindi ka makapili sa yes or At 10 no 10 seconds Mr. Moderator 10 seconds Don't tayo sa 10 seconds oh. okay. So 10 seconds yung gagamitin mo dito bro uh, ka bro Yes, no sa sa Jeremiah 22:30 wala kasi sinabi diyan na aalisin uh, yung curse pero malinaw diyan in his days lang. Sa days lang ni Hikonaya. Pero Hagay 2:28 to okay. pinili si Zerubbabel. Okay. Yung pinag magtanong na ba ako, bro? Proceed, bro. Sa Hagay 2 chapter 2 Saan ba upo si Hagay? Sa kanyang trono o sa trono ni David? Dalawat. Sa kanyang trono o trono ni David ang nakalagay? Saan? Bro. Ah, uh, Mr. Moderator, objection muna. Mo Basahin ko lang ang talata, da Mr. Moderator, moderator, sa 30 kasi. Hindi, time stop, time stop muna. Okay. So, ang uh, objection dito, yung babasahin muna. Uh, Pusit oh. sa counter-objection. Counter-objection. Okay, so mag-decide muna ako uh, whether you are ready or not, pro, Yes or itutuloy ko talaga yung time dito at sasagot ka dito. Pag hindi ka make ng 3 seconds more, in the next question ko to. So... Ah, uh, bro, yes, ah uh, bro, jo, um, EO, pakiulit yung tanong, bro. Sa Hagay 2, saan sa upo si, si Zerubbabel? Sa kanyang trono o trono ni David? Kusin. Sa ha, may objection mo na anong verse sa Hagay? Uh, time stop muna, time stop. Oh, okay, kasi maraming verse sa Hagay eh. Anong i, verse? Ipasok ko to sa clarification bro ha, in this objection. Yan ngayon, Pero, yung, yung, yung gusto ko malama ma-clarify ma, -ma ganina Mr. Moderator. Anong yes. verse sa Hagay? S Sige. So, either ibibigay niya bro o hindi. Nasa kanya yan ha. Brother um, EO, -oh, um, okay. ikaklarify mo ba bro or doon ka pa okay. din sa tanong okay. mo? Kasi hindi talaga naintindihan ni kaibigang John Ray. Di ba nagtanong ako, mayroon ka bang mabasa na ibinawi yung, bro. yung sumpa? Tapos mo, i, i, nag-quote ka ng ano, nasa hagay to. Kaya doon kita diniinan. May mabasa mm. ka ba doon? Anong mabasa mo? Trono ni David o sa kanyang trono? Siya po. Mm trono ni David o sa kanyang trono. Bro, well, 'yan lang talaga yung uh, clarification, bro. Pusid ka sa tanong, uh, sagot, bro. Uh, yes, uh, uh, okay, ang ang talagang question ko diyan, Mr. Moderator, trono rin ni David kasi uh, base uh, kasi sa sa Mateo oh no, sa Mateo no, ang mga nag naging ninuno ni ni ni, ni, ni Panginoong Kristo, yung nagmula sa lahi niya, Inas, na nabanggit si Siru din eh. At dito nga sa 220 to to 21 to 23 si Zero Gabriel, pinili ng Diyos 22 to 23 Mr. Moderator Next question Okay Dahil hindi ka sure ano yun? opinion o hindi Mr. Moderator objection sumagot ako ano hindi sure ang hindi ako sure kagani na yun sa ano stop, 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 stop. Ano ba naman okay. to Okay uh, pasok natin yung objection Ah uh, bro sa akin kami kapag usap mo na bro ha anong objection mo na Yeah, objection. Ang sinasabi kong hindi yung sure visible dito, yung sinasabi niyang uh, curse, kung nawala ba ang curse, sabi ko hindi ko naman nabasa pa ang buong, buong Old Testament. Kaya hindi, okay. hindi dyan ako hindi sure. Pero sa paglilingkod ni Zerubbabel, Zerubbabel pinili siya ng okay, Diyos okay. eh. Okay, so yung nag-object ka dahil doon sa salitang hindi ka sure doon sa tanong ni Brother A.O. Bro, bro A.O., meron ba ka bang counter objection or hahatol na ko? Ah, proceed lang. Hindi niya, hindi niya hindi siya sure eh. Okay, okay, okay. So, ito, um, pusid tayo sa um, question and answer ulit. Ah, uh, yung salita kasing hindi sure, either uh, sabi nga ng totoo na si Brother E o. or hindi, tinatanggap ko talaga yan as a valid pa question. So, mamaya siguro pwede mong sagutin yan. Pero, Brother E, o., pabalik ko sa iyo ulit, to. Oh. Pusid ka sa tanong mo, bro. Okay, dito tayo sa tanong. Ah uh, ayon doon sa sa Daniel 24 na sinabi mo. Mm. Para sa lahat daw ng tao. Yung sinabi "for your people." Lahat ba yung tao o nagtumutok 'yun sa Israel lamang? Objection, Mr. Moderator. Time stop, time stop, time stop. Okay, objection <coughs> ng ating affirmative ano yan. Hindi yung nine, hindi, hindi yung Daniel na 24. Daniel 7:13 to 14, Mr. Moderator, makinig siya. Objection, okay, so... Mr. Moderator. Ako okay. yung nagtatunog, yung position niya is sumagot. <laughs> okay. Okay, so uh, ganito. Ah uh, magde-decide muna ako mga kapatid moderator um doon sa tanong bro, either yung verse ay tama or hindi para sa'yo. Pero since kinamit niya 'yon, ah uh, uh, tatanggapin ko talaga 'yon as a valid a question. Ha. Pero depende yan bro kung paano mo sasagutin. Meron tayong 10 seconds in direct, 30 seconds doon sa buong tanong. So 10 seconds uh, miss moderator, 10 seconds. Okay, a uh, posit. Yes, tensiyon ka's Mr. Moderator kasi ang ginamit ko doon sa lahat ng mga tao at mga bansa, makinig ka 914, Huwag mong dalhin sa 924. No, gumagamit ka ng fallacy of ano eh, uh, uh informal fallacy. Next question. Eh. Next question. Hmm. Next question. Ngayon, sa sumang-ayon ka ba sa salita ng Diyos na ito'y sinabi ng mga propeta? Yes or no? Yes, pag sinabi ng Diyos, sinabi ng mga propeta, sang-ayon ako. Sumang-ayon ka ba kay Propeta Josias na yung Misaya ay appointed? Yes or no? Yes, at pinatunayan ngayon yan ni, ano, ni, ni Andres, no? Ah, uh, Juan 1.41, no? nakita na namin ang Masaya, ang anointed one, si Yeshua, Jesus, John 1.41. Okay. Sino yung nag-appoint kay, kay Jesus? God the Father. No one, no one, else. God the Father, si, ang nag-appoint nag sa kanya ang Diyos. Galatia 4.4, uh, 4.4, John 3.16. Pagdating ng tamang panahon, ipinadala ng Diyos kanyang bugtong na anak. O yun. Dahil sumang-ayon ka sa usyas, nasabi do doon, yung ang nakalagay, ang pronoun is they. They, marami. So, sumang-ayon ka ba na sila yung pipili sa misaya? Yes or no? Mr. Moderator, mas maigi basahin ang talata, Mr. Moderator. Objection, time stop, mo time stop mo na. Time stop muna. Um, nagtatawag ka din sa moderator, bro. Dahil um, doon sa pagbabasa ng talata, no? Na so dapat, uh, brother EO, counter objection, bro. Ah, uh, dapat makinig siya kaibigan sa lahat ng latag. Kung hindi nga niya tinanong kanina yan eh. Kaya nga, ako na lang tanong. Counter objection. Okay, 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 okay. okay. So ganito, ganito. Ah, uh, okay na yun, bro. Yes, Omar, so ha? Dito counter objection pa ako, Mr. Moderator. Hindi ang ikaw kasi yung unang nag-reapprove. Ako ba nag ako ba nag-object? Oo, iniisip ko na objection na yun. Adi, ba? clarification man yung Mr. Murder, hindi yung objection. Clarification, nag objection So, mag-counter-object ako. Clarification, okay, okay ano yung ganito, talata? Ganito, ganito, ganito. Dito natin muna yung clarification. Ah, no. kasi nagbigay Bro, siya ng ano talata, Mr. Mister... Nagbigay kasi siya ng talata sa Hosea na they daw kaya gusto kong mabasa mo na yung talata. Kasi Mr. Moderator, based sa kaniyang sinabi, maraming misiyas ang binabanggit sa Old Testament, iba e ka hindi yun pumapatungkol sa sa misyas na the promise one. Okay. Sa kanya nanggaling 'yan. Okay. So ang clarification mo doon lang sa um direct uh, chapter and verse kung ano yung tinutukoy niya doon sa tanong niya. But Eo Meron ka bang ikaklarify mo ba yun or doon ka pa din sa tanong mo? Doon pa rin ako sa tanong. Dapat makinig siya sa latag ko na hindi naman niya tinanong. Okay, sa okay, okay. <laughs> okay, so hanggang doon lang talaga, Brother Yesomar. Ha? Ngayon, uh, kung hindi para sa sa'yo ay clear or not, bro, uh, ibabalik ko sa'yo. Paano mo ba ititake yung tanong na yun? 30 seconds. 10 seconds, Mr. Moderator. Proceed. Uh, time ratio. <laughs> Yes, so kinakailangan mo natin mabasa ang talata kasi ikaw na rin mismo nagsabi, maraming misiyas ang binanggit sa Old Testament. Kaya klaruhin mo na natin, baka yung sinasabi mong they, tumabat sa ibang misiyas, hindi ang promised one. Okay. Yung bang they sa Osiyas, sabihin ko na lang yung talata, Osiyas chapter 2 verse 11, nakalagay, they will appoint a leader after in-gathering ngayon, yung si Jesus ba ay resulta ng ingathering? Okay. No, be, no, bisa sa pagkasabi mo, sa panahon lang nila yon they will uh, appoint a leader. Sa panahon lang nila yon hindi yan ang, ang, ang prophetic, messianic na, na ipapadala ng Diyos sa panahon ng Panginoong Iso Kristo. Dahil by definite time, 490 years. So, i-definite tayo mo ayon sa sa Daniel 9.24 na kinakilangan o sumakto sa 490 years. Naniwala ka ba na ang Misaya ay darating pagkatapos sila mag-ingathering sa kanaan ayon sa propesya? Yes or no? No, yes. so, dahil malinaw sa propesya ni Daniel, papatayin siya after 434 years. Daniel 9.26, basahin mo yan. Pagkatapos ng 434 years, papatayin ang masyak Huwag kang gumawa ng sarili mong oras, panahon. Okay, kaibigan. Tumali ang sinabi ng Diyos na sinabi niya, uh, after in-gathering, ayon sa Ezekiel din, ay doon na siya magkakaroon ng isang one nation. At doon sa Osiyas din, magkaroon sila ng appointed leader, not yung yung misaya. Mali yon sa iyo. Misaya moderator, Uh, sorry, sorry, ang sagot ko, hindi mali ang Diyos, ang unawa mo ang mali, kasi hindi pwede magkukontrahan ang sinabi ng Diyos. Daniel 9.26, 434 years after that years, papatayin ang Masiyak. Daniel 9.26, basahin mo yan, ano ang definite time ibinigay ng Diyos. Ulitin ko. Naniniwala ka ba kay Hosea? Mr. Moderator, objection. Time stop, time stop, time stop, time stop, time stop, time stop po na. Tinagot. Unahin natin muna si Junril ha. Doon sa uh, Junril. Yes, bro. So, uh, objection Sinagot. bro, ano yan? Sinagot na yan, Mr. Moderator. Paulit-ulit. So, next question. Okay. Uh, Counter-objection doon? Ay, hindi. yon yung tanong ko. Iba itong tanong na ito eh. Okay okay okay. I'm so, ka naman, okay okay, so ganito. Ang um, objection dito yung uh, word na uh, uulitin no. So, Sabi nagreact don si June at nag-object na nga. Pero dito bro sa aking rules, kahit pa ulitin niya yung tanong, okay pa yan sa akin. So proceed oh, ka lang. Uh, brother um Jerry, ha? sa time na, uh, time mo bro. At uh, 2 minutes and 54 seconds, bro, proceed ka sa tanong. Okay, Ayon sa promise kay David na doon kasi nagkaroon ng promise Misaya. Ano ba ang purpose bakit binigyan ng Misaya na may nag-promise ang Misaya kay David? Ano ang purpose? Yes, ano. Ah, uh, Mr. Moderator, pa-paki-klaro yes. anong ano, ano yung purpose na? Okay. Paglaro ni Mr. Moderator, paklaro okay. Dito, pakla okay. lang dito at oh? uh, naka stop to ha. Uh, bro, iyo i-clarify mo ba bro yung at uh, yung purpose daw It means hindi niya naintindihan ang tanong. Clarify ko. Yes, hindi ko, hindi ko naklaro. Hindi ko talaga okay. naklaro. Kaya nga pinapaklarify ko eh. Okay, um, ano yung gusto mong i-clarify, bro? E, ito, yung kayo. tanong mismo, Mr. Modulito, nalito Ay, yung... ako, David tapos okay. Misaya. Okay. Uh, kaya, yun ako nalito eh. Ano yung David tapos Misaya? Okay. So ano yung connection sa Misaya? So, naka stop to. Pusit uh, uh. ka sa clarification na uh, uh, or ibalik mo lang, brother there yung tanong ha. Pusit ka, bro ayon sa talata sa 2 Samuel chapter 7. Hmm? Bakit nagpromise ang may kapal ng isang misaya? Bakit? Bakit nag-promise? Oh, okay. Yes, no. Kung bakit nag ay sa ang Diyos ng isang misaya, siyempre, for the salvation of all the whole world, Isaiah. Sinabi niyang kay Isaiah para... Oh, Brother, time stop, time stop, time stop, time stop, bro. Na uh, negative. Anong objection natin? Wait lang, brother. Ayon yes, sa talata. <laughs> hindi ayon sa kanyang kukuti. Mr. Moderator, objection. counter oh, okay, objection. Okay, okay. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang. Mr. Mr. Objection. Okay, okay. Uh, Mr. Uh, Mr. Moderator, yes, objection. Yes, yes, bro. So, yes. um, ina-analyze ko muna yung objection dito. Ang objection niya ni Brother EO is um, dapat to, yung sagot mo ay ayon sa talata, hindi doon sa opinion mo. Counter-objection, Mr. Counter objection si objection. Moderator. Hindi ako nag-opinion. Yes, Ang tanong na Mr. Moderator, ay, ano ang reason kung bakit nag-promise ang Diyos? Ano ang reason? Yan ang question, hindi naman yung kategorikal eh. Kaya kung ano ang isagot ko ng si Mother, huwag niya kung hadlangan. Okay, okay. So, okay. Kung huwag okay, hadlangan, so yan, Gumamit ako ng verse, sabi ko, according kay Isaiah, para iligtas ang mga tao okay, okay. ng kal ang kaligtasan at okay, okay, siya sa buong mundo. Okay na yan, bro. Okay na yan, bro. Kasi, uh, ganito. Um, doon sa objection, bro, na dapat ayon sa Biblia Or uh, or Hindi sa opinion uh, Subjective kasi yan bro Hindi ko pa kakailaman yan talaga Kung paano sumagot yung kabilang panig pa Now kung para sa'yo ay ganyan i mo lang mamaya Pero sa akin Valid answer pa din yan Either mm. Ano pa yung tingin ninyo dyan uh, Brother Yusumar i -re reset ko ulit yung 30 seconds mo bro Subway Maraming salamat bro. Mr. Moderator Proceed Kasi bro. Yes Ang tanong niya kasi Ano ang reason ng Diyos Bakit siya nag-promise ng isang misaya? Isaiah 35.1, iligtas ang mga tao at makilala siya sa, ma sa buong mundo. Isaiah 49.1-6 Yan ang reason kung bakit nagpadala ang Diyos. Para iligtas ang mga tao sa kasalanan at makilala siya sa buong mundo. Magbasa ka rin ibang talata, wag isang bala isang talata lang. <laughs> Next question. Next question. Okay. Sundan kita dyan, kaibigan, sa Isaiah mo. Yung Isaiah, sino yung sinabi na magligtas? Sino yon? Isaiah 35 at uh, 34:5 ang Dios. Di Diyos. Pala. Hindi si I Jesus beton. pala yun. Yes si no? Jesus ay Diyos. Okay. Ilang Diyos na ba sayo? May isa lang. Wait lang, wait lang, wait lang. objection Mr. objection is moderator. wait lang, wait lang, wait lang. Time stop muna bro ha. Huh? Okay, so um, ang <laughs> ako muna yung unang magre-react doon kay uh, sa pagtatanong na mm. medyo hindi pa yun <laughs> tapos bro ha. Ngayon ipasok natin yung objection. Pusit ka bro Jen. Yes, ang uh, Mr. Mo, baka umabot kami kung ilan ang persona ng Diyos, Mr. Moderator, kaya I refrain to, ano, Mr. Moderator? I, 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 I refuse to answer that question kasi baka umabot kami sa pagka-Diyos ni Kristo nito, no? Ang, sa akin lang, pinatunayan ko na si Kristo ay hindi lang ordinaryong isiya, Diyos siya kasi according kay Isaiah, ang paparito ay Diyos at okay. magpapagaling ng mga tao. Ginawa yan ni Kristo kasi si Kristo ay Diyos. Okay, okay. Uh, Brother EO, oh, meron ka bang counter objection doon? Sa ano? Counter objection kasi latag niya yun eh. Kanina, <laughs> package deal ng isang misaya na God daw. Kaya tinanong ko dyan siya. Okay. Oh? So, okay bro. So ganito, una, doon muna ako sa ano bro, sa tanong. Um, gusto ko munang buuin muna ni Brother EO yung tanong mo, bro. Tapos, pagkatapos niyang buuin yung tanong, tingnan natin kung mag-object ka or hindi, Brother Junria. So, Brother, e, uh, Brother EO, pakibuo yung tanong mo, bro. Yung kanino? yung tanong ko, kaibigan. Kasi pakis din I'm lang inyong sure. na siya ay Diyos. Ngayon ang tanong ko, may sinabi ba ang Diyos na liban sa akin, may iba pang Diyos? May sinabi ba ang Diyos, naliban sa akin may iba pang Diyos? Wala. Wala kasi iisa lang naman ang Diyos pero tatlo silang persona. 'Yun ang pinakaiba. Kasi ang alam mong Diyos, isa lang ang persona, pero hindi ang sinabi ng Bible. Sa Bible, ang Diyos ay tatlo ang persona. Kaya huwag mong limitahan ang persona ng Diyos. Yes, God is one but but have three different and distinct persons, kapatid. Excuse So, okay, dito balik tayo kaibigan. Ah, uh, <laughs> may mabasa ka ba kanina? Kasi wala kang mabasa. Baka na... na, oh, na hey, okay. Mr. Moderator, wag kang magusga, wag magusga, Mr. Moderator. Anong wala kang nabasa? Dari question, dari question. Okay. Okay, okay, okay. Uh, ah ito ng premise? Okay, ganito, ganito. Ipabuo ko muna yung tanong bro ha. Tingnan natin kung uh, part siya ng tanong <laughs> or nagko-comment siya para sa'yo bro, Jenrea. So proceed ka muna brother Eo, sa buong tanong mo bro. Kasi maawain ako kay Bigang Ray. Objection Mr. Moderator. No, no, no. No, no oh, side comment. Oh, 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 na lang direct na lang. Ganito ganito. O oh, proceed okay. na lang tayo. Bro, 42 seconds na lang 'yan. Proceed ka sa tanong mo, bro ha. Okay. Baja iyo, proceed, bro. Uh, wala ka ba talagang mabasa na yung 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 curse ay binawi? Yes or no? by all honesty nga kapatid, hindi ko pa nabasa ang, buong Old Testament. Walang, wala akong nabasa pa na nawala. Pero sabi ko nga, pinili rin si Zero Babel. After ni Hize, Hize, si Zero Babel pinili din ng Diyos mamaya. Babasahin ko yan sa iyo para makaunawa ka. Okay? Pinili ng Diyos si Zero Babel. Ayon kay Isaiah, na, na naputol nga ang pag -pang pagkahari ni David. Pero, idunugtong pa rin yan sa panahon ng ating Panginoong so Kristo ay saya 11-1. Mamaya ipapakita ko sa inyo mga talata na yan para maunawaan mo. Time, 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 time. Maraming salamat. Okay, so dyan nagtatapos ang second stage ng ating debate mga kapatid. At uh, shoutout muna sa lahat ng ating manonood. Siyempre, uh, shoutout kay Sister Esther uh, Marasigan. Nandyan din si Reng yang at uh, si Sis Grace Barrios mga kapatid. Uh, isa din yung debater. At siyempre si Uh, Sister Emmy Alfonso na nanonood sa ating live mga kapatid. Dako tayo sa ating final conclusion. Mauna dito si Brother EO. na uh, five minutes ito at mahuli naman. ano conclusion si Constantin bro, Mr. Moderator? <laughs> pa ako, bro. <laughs> no, Rivat pa yan, <laughs> <rebat> pa. <laughs> okay, mga kapatid. Meron para meron pa palang rebatal no si ano si uh, uh, brother EO. Ah, uh, pusit ka bro sa iyong 15 minutes, bro. Okay. Akala ko ako pala yung six bomb. Siya pala. Tinanong ko kasi kanina, oh, ganito. Ano ba yung nabasa sa English? Sabi niya, my servant David. Tapos bumasa sa, sa Tagalog. Oh, ha? Kasi scholar, scholarly yun. Yung patunay ng Jeremiah 8.8, may ginawang pagkakamali ang mga eskriba. Yung may scholar niya, Pero yun ha. Ngayon, ang nakalagay, my servant David, tapos yung yung genealogy, yung descendant na sinabi niya dito, ay wala talaga siyang mabasa na binawi ang ang ano, yung sumpa. Ngayon gumagawa na lang siya ng ibang palusot. Kaya nga tinanong ako kasi siya sa kay Hagay. Alam mo ba ang Hagay na ang na nakasulat sa Sakaraya na ang inupuan ni ni Zerubbabel ang kanyang trono yung hindi yung trono ni David. Kaya nga nagkamali ka diyan kay Bigan hindi mo nabasa yung Zagaraya, nagpunta ka lang diretso sa, sa, sa sa Hagay. Mali 'yon, kaibigan na. Akala ko inaral mo talaga, ikaw pa yung nagstand. Dito tayo. Sa Jerim, sa Daniel chapter 9. Sabi dito yung tinanong ko kanina, alam ko na uh, alam ko na yung stand niya doon sa chapter 7, pero ito yung chapter 9 yung tinanong ko eh. Kumunta doon siya. Sa katunayan nga, lahat ng stand ko kanina, hindi niya tinanong, ano ibig sabihin yun? Hindi mo matitibag. Huh? ang ginawa mo lang, nagtanong ka doon, out of, hindi yun out of topic. Nagiging, wala sa rules yun. Kasi yung stan niya, yun yung tinanong niya sa akin. Ano ka naman? Hindi ko yung stan ha. Yung tinanong mo. Pero anong ginawa mo? Kasi nagkaroon ka na. So, inayaan ko na lang. Kasi madali na yung tanong, sagot mo eh. Sagutin yung tanong mo. Ngayon, dito sabi dito sa Daniel chapter 9.24 seven weeks are decreed for your people, not for all people. Ah, para sa Israel ito kay for your set apart city, Jerusalem, to put an end to the transgression, to seal up sins and to, give, to cover crookedness and to bring in everlasting righteousness and to seal up vision and prophets and to anoint the most set apart. Nangyari na ba ito? Hindi pa. Tapos, ito yung decree. O, oh, decree ito, ang purpose, bakit nag, nagkaroon ng 49, uh, 490 uh, years, kaibigan? Ha? Huh? Magbasa ka, intindin mo. Huwag kang mag, ano, magmamarunong, kaibigan, ano. Dito tayo. Ulit, ilutin ko ito, ha. Dahil sinabi ninyo na si Jesus ay isang Diyos na sa katunayan nga sabi ng Diyos dito, oh, ito mga kaibigan, sana matakot kayo sa Diyos, kaibigan. Wala kayong takot eh. Alam ko yon Kasi one, isa sa mga kayo sa patutot ngayon. Patutot kayo mga kaibigan. Ah, ikaw, John Lee, isa sa membro ng patutot na religion. Objection, Mr. Moderator. <laughs> time objection mo na, Mr. Moderator. Proceed mo na sa objection. Yes, uh, parang may halong galit na ating kapatid, Mr. Moderator. Kalma lang at uh, wag mag-direct uh, assault, Mr. Moderator. Okay, um, uh, wait lang sa counter-objection. ha. Uh, gusto ko lang i-pinpoint ni Brother Junry kung ano yung para sa'yo ay uh, direct attack. Para sayo. Yung salita ba? Hindi pinatutunayan dito, Mr. Moderator, kung sino ang patutot, ako ba o siya. Kaya sana may moderator, 'wag siyang mag-mag-ad hominem. Okay so dahil word... wala, hindi ko gumamit ng patutot ng mga salita sa kanya, Mr. Moderator. Okay so yung word na patutot indirect so yun. No. Ah brother um EO, meron ka bang counter objection din bro? Counter objection, hindi alam ni kaibigang Uh, John, re, ano ba yung ibig sabihin sa salit patutot? Mr. Moderator, huwag siyang magsabi na hindi ko alam. Alam ko yan. O, okay na, bro. Ng, ang okay ang na bro. ano ng Mr. Moderator, hindi yan. O, okay na, bro. Okay. John, Ganito, bro. Counter-objection muna tayo, bro. Uh, gusto ko lang maintindihan muna. Brother EO, yung paggamit mo ng word ng patutot. The typical approach na patutot o prostitute ay ibig sabihin yan ay tumalikod. Tumalikod. Mga tumalikod sa katuruan ng Diyos. Kaya nga sabi ko, Kabilang kayo sa mga patutot. Okay, okay. So ganito mga kapatid, magde-decide mo na ako ah. Sa uh, mga salita, ah, kasi napaka-open ko sa word uh, maliban doon sa ba However, kinukonsider ko din kung na-open yung kabilang panig doon sa word, kahit pa hindi pinagbabawal sa akin yan, is uh, gusto kong i um, advice sa kabilang panig na um, i-akunin yung salita na yun sa kanya kung nakaka-offense sa kabilang panig ba. However, yung salita na yan na kayo ay patutut is uh, pinapayagan ko pa. Uh, Brother EO, uh, ina-advise ko lang na uh, since na -nag nagiging ano sa kabilang panig yan, I hope na makonsider mo, bro. So proceed ka lang, Brother EO. Okay. Okay, proceed ako. Bakit ko sinabi kanyang tumalikod kayo? Kasi ang sabi dito sa Diyos has a people heard the voice of Alua speaking out of the midst of fire as you have heard and lived? Sabi dito sa 35, you have been shown it. Ito yung tumutukoy sa Israel. To know that Adonai himself is Alua, there is no one besides him. So klaro ito mga kaibigan, there is no besides him. walang Diyos na sa ano sa liban sa kanya. Pero kung sabihin mo na yung yung misaya mo ay Diyos, walang sinabi sa propesya na ang misaya ay Diyos. Wala, kundi tama-tama. Ano yung tawag yun? Uh, matamata. mata Ganun lang ginawa ninyo. Kasi ang misaya is the unwanted one. Klaro naman sa stand mo kanina, nabilaukan ka kaibigan uh, John Ray na mabasa Sir, my servant David. Pero binasa mo taga, Tagalog para magkaroon ka ng parang ano ba, over talaga. Ngayon, ano ba ang dahilan? Bakit tinanong ko? Hindi siya naka-ano eh. Hindi siya naka, parang nabilaukan. Ah, ito yung nabilaukan masyado. Ito yung may mabasa ka ba na ang, ang sumpa ay binawi? At talagang sinabi, hindi ko nabasa lang, hindi pa ko nabasa. Bakit ka nakipaglaban sa akin, hindi mo pa nabasa? Akala ko, sinabi mo na uh, inaral mo ang Biblia. Oh, Handang-handa. Sabi ni Pedro sa inyong, inyong apostol, dapat handa kayong magsagot sa tanong itanong. Ngayon, hindi ka handa pala. May mabasa ba na binawi ang sumpa? Wala. Oh, wala. Oh, it includes, sabi dito sa ano, klaro naman ito, Jeremiah, para sa mga ito, yung palusot-palusot ninyo, 22 verse 30, sabi dito, Write this man as childless, a strong who is not of uh, prosper in his days. Tama itong termero, for none of his of descendants, take note, none of his descendants shall prosper sitting on the throne of David or roll anymore in Yahuda. Klaro naman yan, it includes all the descendants, kaibigan. So, si Mateo ay, sabi pa niya, hindi, nagkakamali si Jesus. Nagsinungaling nga, doon sa Matthew Mateo 12, sinabi niya, nag-isa daw si, si, si David daw, may kasamang kumain. Pero tingnan natin doon sa totoong nangyari. Wala ang kasama si David. Si David. So, mayroong pagkamili. O, oh, idiniscuss ko na yun noon. Kasabi ng mga ibang kanis, clerical error daw. Sige, clerical error. Total. Sabi ni kung tunay na Diyos si Jesus, yung bang Diyos doon sa Old Testament, hindi yun tunay? Yung tanong ko, kung tunay na nga na Diyos si Jesus, yung bang, yung nung Diyos ng Old Testament ay hindi tunay? Kung tunay yung Diyos, yung Old Testament, ngayon, itong si Jesus ay tunay, ilang Diyos na ngayon? Dalawang Diyos na tunay. Wala namang sinabi ang Diyos na, klaro naman yung sinabi, mismo ang Diyos nagsalita, Deuteronomy, na sabi niya, ako lang ang mag-isa. Wala nang ibang Diyos. Ipinarinig ko sa inyo yung tinig ko, buong bayang Israel, para kayo ay maniwala na ako ang Diyos. Ngayon, sino yung maging saksi? Ang Israel ay magiging saksi na ako lamang ang Diyos. Hindi kayo, hindi mga Romano. Hindi mga scholar. No? Meaning, yung sinabi ninyo na si Jesus ay Diyos, ay lagpak siya sa pagiging misaya. Kasi, isa yan sa palatandaan na hindi tunay na propeta. O, oh, kung hindi ka tunay na propeta, sinungaling ka. Tawag doon sa Biblia, sinungaling kasi. Ayon dito, ulitin ko, Jeremiah 13, uh, chapter 13, When a rise is among you a prophet or a dreamer of dreams, I'll give you a sign or wonders. And the sign or wonder shall come true which he spoke to you. Let us go after other mighty ones which you have not known and served them. So, sino yung pinaglingkuran niyo, na as God? Ngayon, si Jesus. Hindi yan kilala ng mga... Kaya nga, hanggang ngayon ang mga Hudyo, majority of the Jewish people is hindi naniniwala na si, si Jesus ay Messiah. Dahil, isa sa mga requirements, dito, kanina, claim-claim mo yon Ngayon, dito sa Osias, chapter 1, verse 11, sabi dito, And the children of Yahuda and the children, uh, children of Israel shall be gathered together. Oh, gathered na daw sila. Ito yung sinabi sa Ezekiel, chapter 37, chapter 34, at sa Jeremiah 33, ang dami. An appoint for themselves one head. An appoint for themselves one head. Klaro yun. And shall come up out of the earth. For great is the day of Israel. Ito'y pro messianic prophecy. Ha? Huh? O, oh, dito pa sa ano? Dito, dito tayo. Dito tayo. Dito sa Hosea's chapter, ano, ito nangyari ngayon. For many days, the children of Israel are to remain without sovereign. Tama. Without prince. Tama. Without slaughtering. Tama. Kasi walang, ano, walang temple. Without pillar and without shoulder garment or house idol. After war, the children of Israel shall return. So tama yun. Shall return in gathering. And seek Adonai their Elohim. And be their sovereign. After and pair Adonai his goodness in the latter days. Not in the in the previous days, not in the middle days, kundi in the latter days. Sa mga huling araw. Sino yung tinutukoy dito? David. Bakit sinabi mo na ano? Sa, sa Hebrew, walang ganun na ano eh. Binigyan mo pa ako ng isang ano, sa Hebrew, iba yung nakasulat eh. Oh? Pasain ko nga sa Hebrew, sabi dito. Oh, klaro ito ha. Yes, oh, sabi dito ha. Oh? Just one minute. Ito. Aka Yeshubo ben Yisrael, Yeshu, yu, yo uh, Yubik, so et Yewa Elohim, we et David, Melikim. Walang nakalagay na, no? Walang nakalagay, Ben. Talagang we et. Ibig sabihin, ang board nga et is, is, is tumutuko yung kay David talaga. oh oh Ha? Huh? Kaibigan, sorry to tell you na hindi umasa ang stand mo. Una, hindi mo tinanong yung mga yung mga verses na dapat mong saluin kanina sa pag-negate ko. Tapos lahat na, ano, yung mga tinanong mo, yung verse mo, na-negate ko naman. Ha? Huh? Ha? Huh? Sabi mo, uh, doon siya sa, ano, sa sa Daniel chapter 7. Time chapter? Time. Tapos na? Yes, for 10 minutes, po. <laughs> uh. So, mga kapatid, dyan nagtatapos ang ating uh, rebuttal din ng ating negative, ha? So shout out uh, sa lahat ng uh, papuntang pagpupuyat na to. 10 <laughs> minutes ulit mga kapatid sa ating second cross brother Jesomar. Your time start na bro. Maraming salamat Mr. Moderator. Question on ng question. Servant David tayo. Okay. Ah, uh, sabi mo si David lang no yung misiyas na sinasabi mo. Um matam- ma malibang kay David wala na bang isa pa na mag na uusbong kaling sa kanya na maghahari? Meron pa wala na. Mayroon nga. Ang nakalagay na pangalan, David, hindi Jesus. Next question. Next question. Okay. So, yung David, isa lang ba ang David na binabanggit sa Bible o hindi? Mara, dalawang ang David ang nakalagay yun. Yung David na namatay at yung David na nakalagay na Messiah in the latter days. Sa so, Hosyas. Naintindihan mo ba kay Bigan? Okay, clarification msimbolito. Yung David na namatay at yung David na sinasabi mo, parehas na persona 'yun o ibang-ibang ibang, ibang, ibang klase ng David? Ibang persona. Ang yung nasa latter time, anak ni David 'yun kay Bigan na ang ginamit na pangalan is David. Ah, okay, so clarification lang. Yung David pala na, yung David pala ang pangalan ng mesiya. 'Yun yung binanggit na sa sa saulti ang ang David na pangalan. Yes, kasi ang dynasty ang Davidic ang sinusunod ayon sa Samuel chapter 7 verse 10 pababa. Davidic dynasty ang sinabi doon. Kaya David. Okay, maraming salamat no. Okay, so uh, next question na lang ako kasi hindi tayo magkatagpo pala kaya pala <laughs> hindi tayo nagkatagpo eh no so dito na lang ako sa Daniel no uh, sabi mo kasi pinamalian mo ang pagka Diyos ng ating Panginoong Iso Kristo. Bro, big, um, ito ang tanong ko sa hula ni Daniel, bro, City 3 14. Ano ang ibig sabihin ng coming with the cloud, someone like son of man? Anong ibig sabihin niyan, bro? He is the son of God. He is the son of man. But he is not God. Huh? Because yung clouds dyan is tumutok yan sa gug and magug. Huh? Mayroong iba kaming ano, study dyan. Next question. Next question. Bakit sinabi ni Daniel na nakasakay siya sa ulap? Dahil ba siya ay Diyos o dahil siya ay hindi Diyos? Walang sinabing Diyos siya dyan, kaibigan. Nakasakay lang siya sa ulap. Sabi dyan, yung mga propesya ay hindi pwedeng uh, i-interpret mo lang yan, kaibigan. Kasi ang dapat mag-interpret dyan, ayon din sa inyong Jesus ninyo, sa Matthew 23, yung mga ibro lamang, hindi yung kayo. Oh. Okay, next question. Ayon sa Isaiah 19.1, sino ang nakasakay sa ulap? Ang Diyos o hindi Diyos? The Son of God. Ay, the Son of Man. Objection, Mr. Moderator. Time stop, time stop. Objection, ano? objection? Ayon sa Isaiah 19.1, Mr. <laughs> Moderator, sino ang nakasakay? Diyos o hindi Diyos? Hindi Son of Man. Okay, ang um, pagpipilian bro yung dios o hindi dios. But I just uh bro EO uh may counter hindi objection dios. ka ba, bro or pipili ka na. Hindi dios. Okay proceed bro 30 seconds hindi dios. Okay, maraming salamat. Hindi dios. Babasahin ko lang Mr. Moderator. Right okay. Right down, uh 30 seconds muna sa pagpapaliwanag niya, bro. Proceed ka brother EO sa uh pagpapaliwanag mo or in next question muna ha. Proceed ka bro time restriction. Brother Eo, 30 seconds pa. Okay. Bakit sin ko sinabi na hindi Diyos? Kasi inililink naman ito niya sa Daniel chapter 7 na nakasakay sa clouds coming like a son of man. Kaya sinabi ko, hindi kasi lahat na nakalagay dyan na, na God ay talagang yung Diyos na talaga. Yung God, kaibigan, is only a title which means mighty one next question okay maraming salamat okay okay uh, ah malinaw yon sinabi mo na ayon kay Isaya ang nakasakay sa ulap ay hindi diyos babasahin ko kapatid na pamalian mo si Isaya sinabi ni Isaias di sinabi uno, narito ang pahayag tungkol sa Ehipto tingnan ninyo nakasakay si Yahweh sa isang mabilis na ulap patungo sa Ehipto. Sino sa inyo ni Isaya ang nagsasabi ng too? Sabi ni Isaya, si Yahweh ang nakasakay sa ulap. Sabi mo, hindi si Yahweh. Sino sa inyo ni Isaya ang nagsasabi ng totoo, kapatid? Pwede ako kaming tama. Oh, objection, Mr. Moderator. <laughs> time stop, time stop. Okay. Uh, so, uh, objection, affirmative. Okay. Uh, Mr. Moderator, paano naging pares lang tama? Ang sa kanya, hindi Diyos ang nakasakay no? Kaya isaya Mr. Moderator, ang nakasakay sa ulap si Yawe. Okay, okay. Ano paging pares lang tama Mr. Moderator? Sabi pa niya hindi daw lahat ng ng sinasabing Dios ay Dios talaga. Eh, ang nakalagay diyan Mr. Moderator eh. Okay, okay, okay. So oh. ganito, bro, uh, ang objection mo doon sa <clears throat> pagsagot niya na both, pero yung dalawang statement is uh, parang um, magkabilaan ba? Uh, Brother Io, Anong counter objection mo don bro? Okay. Hindi talaga naintindihan ni kaibigang Johnry Jun, yung sagot ko. Ha? Okay. Makinig ka kaibigang Bigang ganito ha. Sa Daniel chapter 7. Ah, bro, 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 bro. E oh, wait lang bro. Kasi um gusto ko kasing i-on yung time dito. So magde-decide muna ako dito ha. Yung salitang "both" or parehas. Tinatanggap ko yan as a valid uh, answer ha. Either pa um is logical o hindi logical sa kabilang panig yung pagsagot niya. Pero parehas yung uh, pinili niya. Brother EO, bigyan kita ng 30 seconds sa pagsagot mo, bro. Yung sabi mo ay parehas kayong tama. Aposid ka, uh, bro, bro EO. 30 seconds. Bakit kami parehong tama? Dito sa Isaiah 19, nakalagay nga Yahweh is riding As a cloud, nakalagay sa kanya. Pero kung tingnan mo maigi, Bigan, yung Daniel chapter 7, na inuugnay naman niya, ay hindi nga yun Diyos si Kristo o si Jesus ninyo. At nakalagay doon, Son of Man. Hindi naman sinabi Jesus. Kaya nga, sinabi ko, pariwaw kaming tama. Next Next question. Sin, sinabi mo na David ang pangalan ng misiyas na darating? At sinabi ni Daniel na ang misiyas ay sasakay sa Alapaap. Saan mo mababasa sa Old Testament o sa New Testament na si David ay nakasakay sa Alapaap? Wala pa nga kasi incoming pa o oh incoming, hindi, pa mo, hindi mo makikita kaibigan. In the latter days pa nga nakalagay. Okay. Okay, maraming salamat. Uh, sabi mo, wala pa. Ayon kay Daniel, 9.24, binanggit mo rin kaganin na 490 years. Naniniwala ka ba sa 490 years sa appearance ng, ng Messiah o hindi ka naniniwala? Ay, naniniwala ako pero hindi yung misaya na Jesus ang tinutukoy dyan. Ibang Messiah yan, kaibigan. Ibang misaya. Take note, maraming misaya. Isa sa misaya doon is o oh, hinagadol. ba diba, take note, kaibigan? May pagkagiba ng templo. So, ano nang nawala? Yung Misaya yung leader na Misaya napatay? patay? Hindi. Ang nawala yung Kohin kaibigan. Misaya okay, din. maraming salamat. Sabi mo may pagkagiba ng ng templo yun ang pangalawang pangalawang ano, pangalawang uh, pagkaguho ng templo na nag, na, naguhu na, ba ang ikalawang templo ng Jerusalem, ang Naguhu Jerusalem? Naguho na ba ayon sa sa Daniel 926 naguho na ba o hindi pa naguho? Ayon sa 926 naguho na ba? Later naguho kaibigan pero doon sa 26 hindi pa. Oh. May samet kailan naguho ang Jerusalem? 70 ED. Okay. Ilang taon from the moment ng kanilang Babylonian exile to 70 ED ilang taon lahat 'yon? Ah, hindi ko alam. Kasi hindi mo nila alam eh. <laughs> hindi ba sinangayunan mo na 490 years lahat-lahat sa 924 sinangayunan mo yan? 490 years at ang panghuli noon maguguho ang Jerusalem 70 AD ikaw na nagpatunay niyan. Di ba 490 years ang sinabi ng Diyos? Oo o hindi? Yes, 490 years. Tama yon. Pero to end up, uh, week, uh, Ah uh, mga may ginawa sinabi to decree your people para mawala yung kasalanan. Objection, Mr. Moderator. Time stop, time stop, time stop, time stop. <laughs> I'm not asking about the decree. I, I, am asking about the definite time of the parents of of, the Masayak. Kasi sabi niya, hindi daw hindi hindi daw sa panahon ni Kristo. Eh, siya na nagpatunay na 490 years eh. Tapos ang ang isa sa ano niya Mr. Bodinator, pagkagohon ng Jerusalem, siya pa nagsumagot 70 AD. So ilang taon lahat din sabi niya 490 years. 'Yun ang tanong ko Mr. Bodinator. Huwag siyang huwag siyang pumunta sa decree kasi hindi 'yun tanong Mr. Bodinator. Klaruhin niya 'yung sagot niya. Ano ba talaga kapatid na EO? Eh, oh. Okay. Yung 490 years ba nangyari doon sa 70 AD na pagkaguho ng Jerusalem? Oo o hindi? Okay, so yes, merong... Bro. Okay, so sumasagot naman si Brother Eo, no? So yes, bro. Proceed ka, bro. Eo, yes. 30 seconds pa. Pero hindi. Yung misaya ang tinutukoy doon si Jesus. Kasi walang nakalagay Jesus doon eh. Andaming ang daming nga misaya. Nawala yung kuhin. Hanggang ngayon, walang kuhin na ang Israel. Kaibigan. Kasi nawala yung templo. Okay next, okay, next question. So, ibig mong sabihin na ang hula ni Daniel about sa definite time of the appearance of the Masayak uh, has already um accomplished sa panahon Not na, na natapos all. ang ang Jerusalem, ang Not Second all. Temple. Not all. Not all. Hindi That's lahat na accomplish. Okay, so ibig mong sabihin Nagkamali si Daniel sa kanyang hula na ang definite time is only 490 years. Nagkamali si Daniel o tama si Daniel? Tama si Daniel, pero mali yung pagkaintindi mo. Kasi ang nakalagay dyan, kaibigan, ating na, sabi dito ha, ah, to lead, oh, para magkaroon sila. Masahin nga natin, Daniel chapter 9, verse 24, sabi dito, to bring everlasting righteousness. So ngayon, wala pa silang righteousness eh puro sabi mo kanina nagkasala pa ang mga Israel. So hindi pa lahat nangyari. Next question. Sinabi ba diyan to bring righteousness or sinabi everybody will be righteous? Sinabi ba diyan to bring or everybody will be righteous? To bring in everlasting righteousness para magdala sa kanila. Oh? ng everlasting righteousness. Ngayon, wala pa silang everlasting righteousness sa inyo eh. So hindi pa lahat nangyari ito. May nangyari at may walang nangyari. Hindi pa nangyari. Okay, okay. sino sa inyong dalawa ni ni Daniel? Ang tama, sa kan Daniel kasi 490 years lang. Sa inyo pala hindi pa kulang pa pala yung 490 years. So, an saan sa saan sa sa another verses ng Old Testament na mayroon pang another definite time sa coming ng Masaya. Hindi pala 490 years lang. Okay. Walang mabasa kasi andito nga sa Daniel chapter 9 verse 24 na hindi mo naintindihan. Sabi dito, <laughs> 70 weeks are decreed for your people for set apart city to put an end to transgression and to seal up sin, to cover crookedness and to bring in everlasting righteousness. Nagkaroon na ba sila? Wala pa. Mayroon na bang pag-anoin sa most set apart? Wala pa kasi winasak nga eh. Okay, next question. next question. Daniel 9.26. Daniel 9.26. Sino tong sinasabi dito na masiyak na papatayin? Time, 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 time. time. Ten okay, so dyan nagtatapos mga kapatid ang rebata stage. At dako tayo sa final conclusion mga kapatid. Mauna dito si Diotoro, Romy, uh, brother EO. Uh, Pusid ka bro, 5 minutes sa pagtutol na si Jesus ang promised Messiah. Your time start now bro. Pigan, klaro naman, na ang yung tinatawag na sumpa ay nagpatuloy pa rin. Wala siyang mabasa na binawi na yung sumpa, kundi nandoon lang siya sa na nakalagay doon sa Zakaraya ang upuan na trono ni hagay, yung trono niya. Gaberno lang sinabi doon eh. Hindi yung buong bayang Israel ang pinamahalaan ni ni Prophet ni ni sa hagay, ni Zerubbabel. Ngayon, dito tayo sa sa Daniel na pinagdiinan niya. Sabi ko, hindi pa nga lahat. Kaya nga hindi, sabi ko, hindi ko alam kasi hindi ko pa alam kung kailan ito matapos, kaibigan. Kasi ang misaya namin ay unexpected naming darating. Hindi namin alam kung kailan yon. Mayroon kami mga palatandaan kung kailan. Ngayon, dito sa ano, dito sa sinabi niya mga kaibigan na ito daw, ang, with, sino yung tama? Ako ba si Daniel? kami dalawa tama ang mali si Junmar. Bakit? Sabi dito, to bring everlasting righteousness. Sabi pa dito, to put an end transgression. Ngayon, maraming pag eh. Mayroon pa nga ang kaguluhan doon palagi sa Israel. So, pero hindi niya nasold yung ibang ano. ano bakit, bakit ba nagkaroon ng promise Messiah? Bakit? Ang kadahilanan, ganito, hindi niya na, ano. Ang kadahilan, kaibigan, ayon sa, sa 2 Samuel chapter 7, gusto ng Diyos na yung buong bayang Israel ay doon na manirahan sa lupain na ipinapangako niya kay Propeta, kay Propeta Abraham, yung kanaan. Kasi noong unang panahon, palagi silang nilulusob hanggang sa pagdating ni, ni David. Kaya nga, nangako ang Diyos na yung kingdom of David will reign forever. Huh? Kaya nga, yung, yung misaya ay upo sa tuno ni David, kaibigan. Hindi saan-saan maupo. At saka, yung sinabi na mamamatay ay gawa-gawa lang yun kaibigan ninyo. Kasi walang mabasa dito sa Daniel na, na yung messianic leader ang sinabi. Wala. Oh? Andami Ang dami pa namang mga misaya. May misaya na uh, misaya na ah uh, kuhin, may misaya na, na leader, propeta, at marami pa. Oh, Klaro naman dito mga kaibigan sa nilatag ko kanina na sinabi nga niya, binasa nga, may servant David. David ang nakalagay. Ibig sabihin yon nagdadala yon sa katangian ng isang Davidic king. Ibig sabihin yon siya yung po sa trono ni David. Ibig sabihin yon yung taong yon ay hindi siya isinumpa ng Diyos. Oh, hindi siya isinumpa. Hanggang ngayon, ang dami-daming ko ng kadibati, wala pa silang maibigay sa akin na bersikulo na binawi na yung sumpa doon kay Iponyas. Hanggang dito kay John Junri, wala. Oh, ngayon, si Jesus daw ay Diyos. Kasi nakaano daw, na lumipag kasama ang, ang clouds. Pero kung magkaganon, mali ang Diyos na sinabi ng Diyos na ako'y lamay isang Diyos. At wala naman silang mabasa na ang Diyos ay may tatlong uh, persona. Gawa-gawa lang 'yun. Oh? Oh? Ginawa nila ron 'yun, pero yung tagpi, tagpi na bersikulo, pero in the context, sabi nga ang daming bersikulo na isa lamang ang Diyos. Isa lang ang tagapagligtas, ang Diyos lamang. Oh? Tapos kailan ba darating ang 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 Misaya? Ayon sa oh, take note, Isaiah 59 verse 20, ay darating ang Misaya kung ang lahat ng mga Hudyo ay babalik sa Diyos. Magbalik loob sila. Hindi mismo ang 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 si Jesus ang ano yung misaya yung mag ano mag para mag, magbalik kayo. Siya yung gagawa hindi. Mismo ang pinunta niya That's ay siya minute. yung, siya yung sila yung magbabalik loob kay Bigan. Isaiah 59:20. Ha? Huh? Ha? Oh, tingnan niyo ha. Huh? So ngayon, anong ginawa ni Pablo? Nagtwisted siya. Oh, nagtwisted siya. Ginawa niya sa sa 11:26 ng Roman na iba iba. O, basahin nyo yan kasi, um, ano, di na mahaba na yung time ko. Eh. Mal, na lang. Ngayon, klaro naman ang mabasa, David. Ang ginawa lang niya, yung ano, yung apostol daw, wala naman yun sa authority. Nagkamali ba ang Diyos na kung sabi ng Diyos kung mayroon kayong hindi pagkaintindihan, pumunta kayo doon sa kinaruan ng mga paring libita at sa mga mga hukom at doon kayo magtanong. At sundin niyo yung verdict nila. Huwag kang maging arrogant sabi ng Diyos, huwag kang maging arrogante kasi kung hindi mo susunin yun, papatayin yun lang yung hindi sumunod. O, ngayon, si, ano, si John Ray, ay, Romano, nanggaling sa Roma yung ano eh, kanilang kuhan. Okay, so dyan nagtatapos ang five minute na final conclusion at ako tayo sa affirmative din sa kanyang pinatutunayan na si Jesus ang promised Messiah. Five minutes, your time start now bro. Maraming salamat, Mr. Moderator. Salamat at uh, pinatunayan ng ating kapatid ang aking stand. <laughs> no? Pero meron lang tamay, tayong lilinisin dito ng mga sinabi niya na medyo nakakalito nung tinanong niya. Una, kay Zero Babel. Ang tanong niya sa akin, saan mababasa na umupo si Zero Babel sa saan sa o saan ba mauupo si Zero Sa trono ni David? O sa kanyang trono. Kaya medyo nalito ako doon. Kasi, actually, ang, ang katungkulan kasi ni Zerubabel, gobernador. Gobernador, kaya medyo nalito ako. Kung ano bang point niya doon? Kasi kung mabasahin mo ang Hagi Yudus Dos, gobernador ang, ang, ang katungkulan niya. Medyo so, kaya nalito ako eh. Ay, ano ba ibig sabihin niyang uh, katungkulan ni David? Kasi ang, ang tanong niya, si Zerubabel nakaupo ba sa, sa trono ni David? Ayan, sabi dito, upang iparating kay Zerubabel na gobernador ng Huda. Eh kung diminikta mo sana ng gobernador yan, eh, nasagot kita agad. Pero, kapat, mga kapatid, no, klaruhin natin to kasi sabi niya, wala daw ang mabasa na itimigil ang sumpa. Kaya nga, Aminado ako na wala akong nabasa niya kasi hindi ko pa nabasa lahat ang ang, ang buong Old Testament. Pero hindi porkit hindi nalisang sumpa, eh, hahad lang nun ang ng Diyos. Kasi si Sir Mabil, ng Diyos yan, maging hari. Maging hari, pinili din siya sa so, 22-23 ng Hagay. O, oh, ito, pagkasapit ng araw na iyon, kukunin kita Zerubabel na aking lingkod. Ita talaga kita upang maghari sa ilalim na aking kapangyarihan. Ikaw ang aking pinili. Yan ang paghahayag -ah ni Yahweh na, la na makapangyarihan ng lahat. Kapatid, kahit pa kahit pa pinutol kay kay Hikunayas ang paghahari sa ang ni David, hindi mo mapipigilan ng Diyos kung pipili siya uli ng bago. Kaya na sinabi niya sa 11.1, sa 11.1 ng Isaiah, ito na pakalino, basahin natin sa Tagalog. Oh. Ang mahalikang angka ni David ay parang punong pinutol na talaga yan. Pero kung papano ang tuod ay nagkakaroon ng usbong, darating din ang isang bagong hari mula sa angka ni David na bagong hari. Kung babasahin mo ang, ang New Testament, magbabasa ka lang ng sarang New Testament, pag si Christ is King of all kings, Lord of all lords. Akaso lang kasi, kaya pala nalito ako sa David na sinasabi niya, Ibang David pala. So yung David pala na una, tapos mayroon pa yung pang dalawang David. Kaya hindi ko na lang yun inusuka. Kasi, uh, ano na yun eh, unawa niya yun. So hindi ko na lang sinundan. Kaya sabi ko nga, kaya pala hindi tayo magkasundo. Pero tayo, mayroon tayong patunay. Nangyari na. Ang ang promise misaya, nangyari na. Kinonfirm mo, 490 years lang. At pagkatapos ng salubang 490 years, sisirain ang Jerusalem. Ano ka ba? Ikaw ang, ikaw ang sumira sa stand mo, sa, sa negative stand mo. Napakalinaw dito sa 1926. Sa loob ng 434 years, papatayin ang Isiyas. Ayan. The 62 weeks, itong 62 weeks, sa uh, ang salita ng Diyos, 434 years, Mashiach will be cut off. Tapos ano ang sunod mangyayari? The people of a prince, yung hari na darating, yet to come will destroy the city and the sanctuary. Sisirain ang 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 Tempo ng Diyos at ang Jerusalem na ikaw rin ang nagpatunay nangyari yan 70 AD. Akala ko nga, hindi mo i-apremon kasi ang dami ko na -refer na reference o inanda na reference pero hindi ko na-papakita para save sa oras. Ikaw na patunay. Pero ano ang ano mo? Hindi pa buo, hindi pa lahat, hindi pa lahat na, na natupad kasi wala pang righteousness idi ba ang sabi doon, bring righteousness? Hindi daw sinabi, pagdating ng, ng Misaya, everybody will be righteous. E magkaiba yun. Ang Masaya, magdadala ng righteousness, ano ang sinabi ni, ni St. Paul, na isang udiyo. Sabi ni St. Paul, It is a righteousness that comes from God through the faithfulness of Messiah, Yeshua. Kapatid, napatunayan ko na lahat-lahat. Tapos sinabi mo, Isaiah 19.1, ang, ang nakasakay sa ulap, hindi Diyos. Pero sabi ni Isaiah, Diyos yon Pero sabi mo, pariyas kami. Kaya nga si Jesus is God. Because a vision ni Ezekiel, the Messiah, like son of man coming from the clouds, meaning he is God himself. God lang ang nagsasakay sa sa ulap according sa Jewish literature. 104 verse 3 ng Psalm. Ginawa ng Diyos ang ulap para kaming sakyan. Kaya kung nakasakay si Kristo sa ulap, then He is God. Kaya nga siya pinapatay ng kuhi na gadol dahil klinin lang niya na siya ay misiyat, siya ang anak ng katastaas ng Diyos. He is the Son of Man coming with the clouds. Ten time, ten. Study well. Maraming salamat, Mr. Peter Ritor. Okay. Wait, number one. diyan. Okay mga kapatid, so dyan nagtatapos ang debate natin between Catholic and House of Israel mga kapatid sa sa topic na patutunayan ko na si Jesus ang promised Messiah. Affirmative natin si Brother Junry, negative naman si Brother Jerry or Brother EO mga kapatid. So before natin i-end yung ating live, siyempre gusto ko muna silang bigyan ng time magpasalamat sa lahat ng talagang sumabay bay from the start mga kapatid. Medyo mahaba talaga yung debate, no? At um sa tantya ko 2 minutes plus at ah, 2 hours. Mga kapatid, so maraming salamat. A uh, unahin natin magpasalamat si Brother Junrey Bro. Maraming salamat Mr. Moderator at um again, magpapasalamat ako sa Diyos no na talagang lumitaw ang katotohanan. At salamat din sa Mr. Moderator na talagang uh, nag nag ano nag ah uh, ano tawag diyan yung Nagporsige no na, na i-moderate kami ni Brother EO at uh, magpapasalamat din ako ni Brother EO kasi kahit na nagkasuntukan na kami, <laughs> uh, cool pa rin kami dalawa no pagdating sa likod ng debate at uh, mayroon tayong bagong kaibigan no at marami pa kami pwedeng pag-usapan nito no yung doctrinal um ay sana sana ma-observe ni ah uh, kapatid na EO yung ating uh, mga pahayag ngayon. At sana sa lahat din ng mga nanonood na maraming salamat mga kapatid sa, nun, sa uh, tumutok sa debating ito. dyan kay Brother Russia na, na channel. Maraming salamat sa inyo and God bless all. Okay, hey, at um, dito din tayo. Brother EO bro. Salamat bro. Yes, pasalamat ako una sa lahat sa Diyos ng Israel na nagbigay ng, at, na, sa atin ng kaalaman patungkol sa topic na ito na magpahanggang ngayon ay hindi talaga nagiba na mga Kristiyano. Ah, uh, pasalamatin ako sa kay kaibigang Russia sa palaging pagmo-moderate sa uh, pa, palagi tayong nagre-request kay kaibigang Russia siya palagi kahit na na ano siya parang hindi siya pero so, talagang uh, nako rin natin yung simpatiya na mag-moderate tapos kay kaibigang John Ray, sa kanyang pagpupursige na labanan ang ang topic na ito uh, at sa lahat ng mga uh, nasa punto por punto at sa mga nasa Russia TV, sa mga live audience, lahat-lahat na sa ating mga kaibigan, mga kakampiman o kalaban o ka sa kabilang uh, banda ng mga sa doktrina, sa mga Judaism, sa mga Noachide, sa mga Hebrewism, sa mga Messianic at sa mga lalo na sa mga Christian, pati sa mga Islam at sa lahat ng mga ano, pasalamat ako sa mga uh, so inaanyan inaanyan ko kayo na manood din sa sa next debate pat same topic pa din dito sa ano kay para sa kay TV, Rasia TV na ito, uh, parang si Juvan uh, uh, parang sa 22. si ni di, di Juvan, Jandu. Oh, uh, Juvan. Jandu. Juvan. No, si John, uh, yan. iba, iba yan bro. Ah, uh, iba ba uh, Sa, ROJ yan. No. Sa next ko na debate kay Jando, sa, patutunayan ko na ang RCC ay sulpot na relihiyon ayon sa Biblia. So ako na ang yung magiging affirmative. So salamat sa lahat. Ito na naman yung kaibigan at kakampi sa katotohanan. Kaibigan nyo, sa lahat ng dako, si Brother EO ng ah. House of Israel. Shalom. Okay, at Rasya TV gusto din magpasalamat sa lahat ng sumusuporta at lahat ng um, sponsor natin mga kapatid. Maraming salamat. Please subscribe yung ating YouTube channel Rasya TV. Dito din sa aking uh, Facebook uh, page mga kapatid Rasya TV. At uh, lagi akong nagla-live sa aking uh, account mga kapatid Rasya Vista. Uh, pwede nyo akong i-follow mga kapatid. Huwag nyo lang akong i-add kasi napakadami na ng friends ko mga kapatid. So you can follow me mga kapatid. At pwede nyo namang... Ah, uh, pwede din kayong mag-message sa, sa akin kung gusto niyo maghamon sa dalawang ito, si Brother uh, Junry ng Catholic or si Brother EO, uh, baka po pwede kayo, mga kapatid, at gamitin niyo ako as a mediator sa inyong pag-uusap, mga kapatid. Basta sumasang-ayon lang kayo sa lahat ng patakaran dito sa akin platform, syempre, at lahat ng condition din ng ating mga debater na nandito. So, maraming salamat din, lagi-lagi uh, sa punto-por-punto. -punto. At alam ko talagang um, Um, lagi ako na iimbitahan dito no. So maraming salamat. Babalik ko na sa ating host uh, uh bro Jendo. So here we are to pledge our lives to the Lord of Eternity